Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. God bless all po sa mga nanonood dyan kaya po Andy. Tara, kwentuhan tayo tungkol sa mga spiritual. Wala po muna tayong upload na video kasi yung iba ay magpakuha. Kaya tinatamad po ako mag-edit. Yung mga nagtatanong sa akin dyan sa Facebook page ko po, pati sa YouTube channel ko, dito sasagutin ko kayo. Yung iba po. Pero mega mega shoutout muna po tayo sa mga maraming nanonood at magandang gabi po. Magandang gabi din sa maraming nanonood sa akin. Nagpapasalamat ako sa inyo sa pag-subscribe niyo sa akin. Unang-una ay nagpapasalamat ako sa Panginoon Kristo. Mamaya kwentuhan tayo tungkol sa spiritual ha. Yung mga tanong niyo sa akin, may sasagot ko lang yung about kaya pala. Yung unang-una ay nagpapasalamat ako sa Diyos, sa mahal na pong Nazarenong nagbabasbas para maggamot sa inyo na bilang alipin niya at instrumento niya at siya nagpapagaling sa inyo. Nagpapasalamat ako unang-una sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat sa Amang Hesus, Amang Nazareno. Maraming salamat. At ganoon din sa mga anghel na ipinagkalob niya sa akin. At ganoon din yung sa mga kapangyarihan at mga batong ipinagkalob niya sa akin. Cardeneta, Alicia po na ito. Mega shoutout po. Okay. Yan. Tapos, ngayon magsha-shoutout muna po tayo ha. Naunahin ko muna po yung taga New York kay J.A. Mega shoutout sa dyan. Taga New York, J. Tsaka A. Mega shoutout. Sa Alaska kay Christian. Mega shoutout sa iyo. Sa Amerika naman si Sir Katikbak. Mega shoutout. Pati po kay Amerika din po. Lagi po nanonood sa akin dyan si Sir Raul at saka si Apochona. Mega shoutout po dyan. At ganoon din po sa Batangas, Cavite, at sa po Bulacan. Marami na po nagpapagamot dyan. Tarlac, Pangasinan, mga Aliling Ignacio family, maraming salamat din po dyan. At ganoon din po sa marami po talaga. Yung sa kailangan ko. Sa Pasay, yan si Arnold Camo, mega shoutout sa Pasay. At ganoon din sa Japan. Maraming salamat po. May kukwento lang po ako. Pero shoutout muna ako dito kay Alicia. Mega shoutout din po ate. Good evening po brother. At from Kabulugan, Organeta, Pangasinan. Malapit yan ang mahal na ina. Magandang gabi po sa inyo. God bless all. Si Jonathan Spinjon. At si Arnold Camo. Hello po. Good evening po. God bless po. Nestor Sir Nestor. Good evening din po ako Andy. Ngayon nag-live lang ako ng konti at katatapos ko lang magdasal. Bago ko nagdasal, iniligo muna ako. Ngayon nag-live lang ako. Abat sa mga nagtatanong po sa akin dito, nakakatakot pala kapag tunay kang nananalangin sa Diyos. No? Nakakatakot pala kapag tunay kang nananalangin sa Diyos. Hindi po nakakatakot manalangin. Tinutuksok lang po kayo ni Satanas. May nagtanong po sa akin dito sa Facebook page. Minsan may tumatawag pa nga sa akin dito. Akala ko magpapagamot. Pero natural lang po yun. Umano yung balahibo nyo. Ito po yun sasabihin ko sa inyo. Kung kayo ay, sabi niya kasi, bakit daw may nagtanong sa akin, quarantine from Japan. For Japan pala. Sorry, Nestor pala. Taga Japan pala. Meron po nagtatanong sa akin dyan. Sabi niya, sabi ko, kung nanonood ka ng YouTube channel ko, bagay bago pa lang siya, meron akong in-upload na video kung bakit daw hindi ayaw makit ng batang babae. Diba, ka-upload ko lang naman yun at saka bago ko yan. In-upload yun, may sinundan ko agad ng yung tatay ang ginamit kong instrument, medium. Kaya ayaw makit ng bata yung Micaela doon sa langit. Papaliwanag ko sa inyo Ako at kayo, nakikita ko kayo masaya buhay nyo. Ngayon tinukso ko ni Satanas. Sabi ni Satanas sa akin, na tingnan mo, yan, mabuti pa sila pinagpapala ng Panginoon mo. Sa akin, bibigyan kita. Pumasok ka sa loob ng katawan yan at angkinin mo yan. Ganun po yun. Hindi naman po lahat pwedeng daanin sa dahas. Kailangan po sa paggagamot sa spiritual, medyo po linamnam lang po ang pagsasalita, siguraduhin mo na patay siya. Yun po yung ganun. Kung bakit niya ayaw makiat, simple lang.
Dahil po nakikita niyo yung bata, yung anak po ng pulis, yung retired police, kasi tumawag po yung isang araw sa akin, magaling na po yung anak niya at hindi na po matigas ang ulo at hindi na po daw sumasagot dahil hindi alam niya, hindi niya daw anak yun, minsan nag-iiba daw mukha at boses. O bakit po mabilis lang po siyang paakyatin sa langit? Dahil kailangan po yung may kapayapaan ng pag-usap sa mga namayapa. Pwede naman pong tumawa kung na may konting hindi naman dapat masyadong seryoso. Pwede naman po yun. Wag lang po yung nakahubad at nakasando yung naggagamot. Ewan ko lang po, basta yung gano'n. Yun, sinagot ko lang. Simple lang. Tinukso lang siya ni Satanas, pero maluwalhati. Ngayon may nagtanong na naman sa akin, taga Cagayan, gusto magpagamot. Nagpagamot na siya sa mga online, ganyan-ganyan, lahat-lahat. Lagi rin pala siya nanonood, pero nakikinig lang po siya pag nagla-live daw ako. Ngayon, ito lang masasabi ko sa inyo, sir, tsaka ma'am. Mapapayo ko lang sa inyo, pag sinasapian ng tao, paulit-ulit lang sinasapian yung pasyente, o kahit sino mong gagamot, tapos bumabalik siya kahit anong oras, kahit walang oras, limitado kasi spirit niya kaya nga siya nakakapasok sa babae man ito lalaki. Simple lang po yan kasi nasa Cagayan po kayo At marami na pong nagpagamot sa inyo, ay pinagamot yung pamilya nyo, hindi bumabalik lang. Napakasimple lang po yun. Kung totoo po talagang sinasaniban siya ng mga patay man o ano, napakasimple lang po yung kausapin. Pero hindi yung po kaya ng, meron po kasi ang isang manggagamot na binigyan ng karunungan magpaakyat ng kaluluwa. Hindi po lahat ng manggagamot, sinabi sa akin ni Nanay Maria Santos, hindi ko masyadong binabanggit sa inyo yun Puro si Inang Sulmi lang at saka si Tandang Ermitanyo. Ang tungkulin niya ay magpaakyat ng kaluluwa. May kanya-kanya pong abilidad ang mga manggagamot. Napag-aralan ko yun sa kanya. Dahil yun ibinigay niya sa akin yung karunungan ng ganun. Hindi ko po yung gusto kasi mahirap, sensitibo po magpaakyat ng kaluluwa. Makikisuyo ka pa sa Panginoon Kristo. Uutusan mo pa yung mga anghel at gabay mo na makakonek doon sa langit. Hindi po ganun kabilis yun. Oy, Papa Jesus, meron po ako, may binigyan niyo po akong pasyente rito, sinasaniban. May patay po rito. Totoo po bang patay ito? Pakibukas nga po yung langit para ilawan niyo po siya at kunin na. Hindi ganun kabilis yun. Kasi meron ng matay na taong hindi niya matanggap ang kamatayan niya. Pwede po siyang nirip, sinagasaan, o kaya maraming pinagdaanan na hirap. Ngayon, ito, extra si Satanas. Tutoksuin niya yun. Pinabayaan ka ng Diyos mo, pinabayaan ka ng Diyos mo. Lagi niya sa sinasabi yun. Mabuti pa yung mga taong nakikita mong yan, naiinggit ka. Doon na po pumupukaw ang puso niya sa kasamaan. Pero hindi po siya masamang tao. Kaya lang po siya natutokso. Yun po yun ibig ko sabihin. Kaya nga pinapadala sa inyo dito sa Pampanga, dahil lagi nyo naman pala kayo nakakapanood at hindi naman daw kayo, nanonood lang kayo at hindi naman kayo nagsasalita dyan sa pagla-live ko, wala pong problema. Tapos may nagtanong na naman sa akin, sa parting Cavite na naman po. Sinabi ko na sa inyo yan Di ba naalala nyo po yung nag-upload ako ng video na yung puno pinutol. Simple lang po. Mas hindi ko pa gusto kausap yung mga mangkukulam kasi mga pangit po yan. Alam niyo po kung bakit ko sinabi silang pangit. Tao sila. Pwede sila magsinungaling. Pwede po sila magsabi ng totoo. Hindi. Pero yung mga ganyan po, naghahanap lang po yan ng dasal. Kunyari, di ba naalala niyo po yung pinutol na puno? Binayaran ng 20,000 yun. Ayaw nilang putulin kasi may nakatira kasi 3 na namatay doon. Tapos yung 4 yata nilagnat. Ngayon meron nagrekomenda papunta sa akin. Ang ginawa ko, ininsensuhan ko at tinirikan ko ng kandila bago ko putulin. Ngayon, bago ko siya putulin, kasi hindi daw tumatalab yung itak, ginawakan ko pa ngayon dahil dinasalan ko at pinapangado yung itak sa puno, bakit tumalab. Simple lang ang ginawa ko doon. Humingi ka ng tulong sa Diyos. Kaya nga yung Ama namin, laging sinasabi ng Diyos yan, dinuro na sa atin yan, nakalagay na yung Ama namin. Magdarasal Diyos Panginoon Kristo. Kung walang paglilipatan ng isang elemento sa puno na nakatira doon at gagamitin nyo na pumba yun, humingi ka ng tulong sa Diyos. Ituturo ng Panginoon Kristo kung saan mo siya ipapatapon. Yung ipapatapon, yung maganda naman po yung posisyon niya doon sa dati niyang bahay. Kahit sino naman pong putulin yung bahay o putulin ng puno, palayasin kayo sa loob ng bahay nyo, lalaban kayo, subukan nyo, akin lahat ng bahay nyo, yung nanonood na 5 peraso niya, palayasin kayo. Diba magagalit kayo sa akin? Ganon din po yun. Meron po silang puso't damdamin. Pwede po yung makuha sa pakikipag-usap ng maluwalhati. Madali naman po kasusapin yung mga elemento pag nakatira sa puno
kaysa sa mga mangkukulam. Napakasimple lang yun. Kailangan po hindi dinadaan sa dahas. Hindi mo na kailangan pong magpakilala ka. Ako, kilala mo ba ako? Sugo ba ako ng Diyos? O, ganun-ganun mga pinagsasabi mo. Kahit sino ka pa, nilalang pa rin sila ng Diyos, ng Panginoon Kristo, yung gumawa ng langit at lupa. Una pa rin sila nakatira. Kailangan ang pakikipag-usap. Kaya nga yung mga may abogado, di ba, nag-uusap-usap sila na kung ano mang magandang paraan, kung anong dapat gawin. Hindi yung palayas ka ng palayas. Napakasimple lang. Bakit yung anak ng pulis ayaw niyang makyat? Isang gamutan lang ng Panginoon Kristo yun. No? Kahit nanggigigil ka na doon sa pasyente mo, doon sa loob ng katawan ng nasa loob sa kanya, dapat manatili ang pag-ibig ng Diyos upang hindi sila magalit sa iyo. Kaya nga, balancer ka eh. Ikaw yung hawak ng Diyos, kapayapaan ang dala mo. Hindi pangninindak at hindi pwede mong sindakin yun. Kasi yun, spirit nga yun eh. Anytime, kahit anong oras, pwedeng umatake yun sa iyo o sa pasyente na ginagamot mo. Pag may mga kaluluwa pumapasok sa iba-ibang tao, napakasimple lang sila gamutin. Yung meron pong karanasan. Wag lang po yung talagang walang karanasan, talagang pabalik-balik lang yun. Tinitirikan po yun ng kandila. Pag nalaman mo yung pasyente mo na araw-araw yung binabalikan kay anumang oras, kahit sino pa sila, ligaw na kaluluwa, etc., kahit espiritu, kailangan mo magtirik ng kandila. Kailangan mo pa rin dumasama namin para mailawang ka ng Panginoon Kristo. Ibubulong sa isipan mo ng Panginoon Kristo na kung anong dapat gawin mo doon sa pasyente mo. Hindi yung tira ka lang ng tira. Kasi, nakikita mo ba yung kalaban mo kung saan siya pupunta? Hindi. Walang nakakakita ng ganung tao. Kahit yung mga patay, kahit nakikita ko sila araw-araw, pero yung mukha nila hindi ko minsan makita eh. Lagi sila nakayuko ang buhok. Minsan, ito lang nakikita ko. Minsan nakikita ko yung mga nasasagasaan lang. Pero yung mukha nila, puro dugo. Kaya natatakpan din yung mukha nila. Kaya nga, hindi mo sila pwedeng i-bypass. Hindi mo sila pwedeng pangunahan. Alam nilang patay na sila, matagal na silang patay. At meron silang kakayahan kahit saan sila tumagos. At kaya nilang maglaho kung saan man sila dadaan, sa bintana man o sa pintuan. Ikaw, subukan mo dumaan sa bintana pag hindi ka hinarangan ng bakal. No? Hindi po yun nakukuha sa dahas. Madali lang sila kausap sa mga mangkukulam. Napakasimple lang yan. Marami nagtatanong sa akin yan. Magtiri ka ng kandila, magdasal ka, sabihin mo sa Diyos, bakit ba siya pinapasukan? Ano bang mahina sa kanya? Yung taong yung pinapasukan, bakit siya pinapasukan? Simple lang. Kayo ang sumagot sa tanong ko. Ibang tao ay hindi na nagdarasal o nagdarasal man siya pero hindi bukal sa puso niya. Anong sabi ni Satanas? Nagdadasal-dasalan ka lang sa Panginoon mo, kaya ako nakakapasok sa iyo. Hindi ka naman totoong nagdarasal. Kaya siya mabilis saniban at pabalik-palit lang. Dapat itinuturo sa pasyente, simple lang. Hindi kailangan mo rin ng tulong ng Diyos, number 1. Kailangan mo rin tulong ng manggagamot kahit sino manggagamot. Pero kailangan din ng pasyente mo na magdasal siya at magtawag sa Panginoon Kristo. Hindi lang siya aasa doon sa manggagamot. Walang kwenta yun. Hindi kayo nagtugma. Kahit anong lakas ng pananampalataya ng isang manggagamot sa Panginoon Kristo, sa Pong Nazareno, nananatili ang presensya ng pasyente mo ay humihina. Dapat tinuturuan mo siyang, iha, sir, ate, kuya, manatili kang tumawag sa ating Ama. Tulungan mo o tulungan tayong dalawa. Kailangan ko ang kooperasyon mo para makakonek tayo ng gusto sa Panginoon Kristo upang lubayan ka ng masamang espiritu. Kung hindi naman siya nagdarasal sa Panginoon Kristo, paano niya mababanggit ang Panginoon sa kanyang isip at puso bago ilabas sa kanyang bibig? Diba si Satanas ay mapangling lang, lagi na sa loob. Aalis lang naman yan eh. Pagbabalik, babalik na naman siya. Kasi hindi siya humingi ng kapatawaran at hindi siya humingi ng tulong sa Diyos. Ganun kasimple lang yun. Kaya, kailangan mo siyang dasalan ng tubig niya. Pero kung malakas naman talagang espiritong papalik-palik sa kanya, iba-iba, dahil may maraming patay, etc., etc., so sinasaniban siya mga masasamang espiritu, kailangan mo siyang kumuha ka ng tubig o isang planggana at dadasalan mo ito ng Ama namin at sumasampalataya at Pag-Inong Maria. Bahala ka na kung anong orasyon at pag-aralan mo. Isasama-sama mo lahat yun. Pag nagkaroon na ng aura yun at nagbasbasa na ng Diyos, napakasimple. Ang sagot, yung tubig nun parang higit pa yung sa holy water. Hawakan mo yun at ibuhos mo sa katawan niya dahan-dahan.
Kasi yung espiritong masama at mga ligaw na kaluluwa ay maiinit ang katawan yan. Yung tubig yun ay mayroong kapayapaan. Ang sino man matalsikan ng tubig na may basbas ng Diyos bilang instrumento niya o alipin niya o suguma niya, etc. Kung ano man tawag sa mga maggagamot. Basta't ganon. Yun ang magpapakalas ng masamang espiritu sa loob ng katawan niya. At yung iba sa naman tubig na dadasalan mo, ito naman yung tubig na iinom sa loob ng katawan niya upang mapasok. Parang bakal yan. Kahit anong baga ng bakal, subukan mo ilublob sa tubig, mawawala yung init at singaw sa katawan niya. At papasok ang lamig at kaginhawaan sa katawan niya. Lalo-lalo na kung pinasalan mo to at may paitulog to sa Diyos. Hindi mo na kailangan yun ipit-ipitin pa dahil balik-balik lang yun. Kahit 10 beses pa kayo maggamot sa kanya, naiisa niya lang kayo. Kasi lagi mo sinasabing, umalis ka na. Kaya mo ba ako? Sino ba ako? Lagi mo sinasabing gano'n. Sinisindak mo yung masamang espiritu, lahat ng sabihin mo sa kanya, trabaho niya yun. Kaya magmuram man yun, kaya magsinungaling yun, lugi ka pa sa kanya, mas marami pa siyang kasalanan sa iyo. Kaya nga siya naging demonyo. At hindi mo kayang sindakin yun. Ang Diyos lang ang makakatulusaw sa kanyang kasalbayan at tuturuan siyang ilawan upang malusaw siya sa sobrang liwanag. Hindi mo kakayanin sindakin ng mga masasamang espiritu. Ni minsan hindi ko sinasabi yun sa masamang espiritu dahil alam ko natatawanan niya lang ako. Kailangan nananatili kayong tumatawag sa Diyos at nagdarasal kayo ng Ama namin. Kahit pabalik-balik lang naman yung Ama namin, kung kabisado nyo, Ginong Maria, sumasampalataya ka lang, sabihin mo lang na masamang espiritu, lumayas ka dyan. Kahit pa ulit-ulit lang yung sasabihin nyo, tinuturo ko na nga to sa inyo eh. Diba napapansin nyo ako magpalaya sa masamang espiritu? Minsan pag naiinis nga ako sa kanila, ay hindi ko naman pwedeng magalit. Diba minsan tinutusok ko lang sa kanila yung yung mga kamay nila, hindi na sila gumagalaw. Kasi nagtitiwala ako sa espiritual ng Diyos at presensya niya dahil sa kanyang mapagpalang kamay. Ang sino man nahahawak dito ay kung anumang isipin ko ay matutusok siya at hindi siya gagalaw. Ganun lang po yun. Yung mga nanonood sa Cagayan, marami palang nanonood sa akin. Kung gusto niyo padalan yung pasyente niyo, walang problema. Kung pabalik-balik man siya sinasabihan kung ano-ano mga kaluluwa, turuan niyo ang pasyente niyong tumawag sa Diyos. Hindi lang sa salita na, Ama, tulungan mo ako, gabayan mo ako. Hindi lang po ganun. Kailangan sabihin mo sa Diyos, bukal ako na nagsisisi. Kung ano man nagawa kong kasalanan, ay ito'y bukas kong tapatawarin niyo ako at humingi ng kapatawaran. Ayaw ko maging ganito. Gusto ko pang mabuhay. Gusto ko pang mamanampalataya. Gusto ko pang matuto. Kasi ang pagdarasal ay matinding pananampalataya, matinding pananalig. Pag spirit ang kalaban mo, lahat ng salita doon ay hindi umuubra. Kung hindi ito binabasbasan ng Diyos. Magandang gabi po, Apo Andy. Tunay po ang kahulugan ko ng kaligtasan. Opo, tama po yun. Kaya sinasabi ko na sa inyo yan. Sinasabi ko na nga lahat ng mga sikreto na alalaman ko para malaman nyo. Liban nga lang po, tagang ko na exorcist lang yung sinasaniban. Liban lang po yung taong yun ay sinasaniban. Bakit siya sinasaniban? Tanungin mo doon sa loob ng katawan, bakit mo siya gustong pasukan? Anong kahinaan niya? Diba sinasabi niya mahina? Naalala niyo po yung ng pulis, yung anak niya? Ano sabi ng kaluluwa? Naiinggit siya. Hindi siya naiinggit sa kaganda ng bata. Mas maganda pa yung patay sa kanya. Naiinggit siya dahil yung nakikita niya, maluwag yung tatay ng pulis sa kanyang anak. Nabibili niyang lahat ng gusto at nakukuha niya. Kaya gusto niya maging tao. Bakit siya naiinggit? Pinukso siya ni Satanas dahil matagal na siyang patay. Ganun lang po yun. Pag pumutol ka ng puno, napakasimple lang. Madali lang sila kausapin yung mga elemento. Pero kung talagang matigas ang ulo nila, kailangan mo po siyang ipadala sa mga merong karanasan sa mga ganyan. Hindi mo na kailangan pumunta pa ron sa malayong-malayo kung saan man pinutol yung puno. Oro mismo, nasa loob na ng katawan yun. Kaya nga nabigyan ng pinsala yun, may sanib yun. Hindi mo na kailangan tawagin yun dahil nasa loob na ng katawan yun. Binigyan niya ng sakit yun. At hindi mo na kailangan siya mag-alay. Kailangan niya lang ng bahay na lilipatan. At kailangan mangako ka sa kanya. Kasi pag sila nangako, ang mga elemento, maniwala kayo sa akin sa hindi, sa mga magkukulam. Yung mga magkukulam, mga salbahe, ang alpay, mga babarang. Pag nagsalita ang mga magkukulam, ay yung mga elemento, pag sinabi nilang ayaw nila, titigilan nila, panindigan mo yun. Kasi pag sinabi nila yung gagawin nila yan. Kaysa sa mga magkukulam, salbahe po yan. Sinasabi ko sa inyo, mas madali ko silang kinakausap. Hindi nga ako nahihirapan sa kanila eh.
Aminin ko doon sa mga exorcist talagang tumatagak-tak ang pawis ko doon. Lahat ng dasal na ilalabas ko na. Kasi hindi ako nagtitiwala sa kanila. Pero yung mga elemento, kahit mga panding lang yung mga sinungaling yan, pag napasuko mo yan, at naramdaman ng puso mo na totoo sinasabi nila, hihinto yan. Bigyan mo siya ng bahay. Kung ayaw mo, wala kang mapaglipatan ng bahay mo, tanong ka sa Diyos. Iilawan niyang utak mo at ituturo niya kung sa kanya padadala. At bibit-bitin ng mga anghel yun sa ayon sa gusto niya, dadaling siya doon siya nakatira. Kasi hindi na siya pwede doon sa bahay yun dahil yun ay marami ng tao. Maguguluhan din siya, maingayan. Madali lang yan. Napakasimple lang yun. Hindi mo na kailangan daanin sa das yun. O ganito meron ako dating ginamot. Totoo to, pero hindi pa ako nagbibideo. Sinaniban yun ng mataas yung puno. Hindi ko lang anong tawag dito sa Pampanga yun. Binabalik-balikan siya tuwing gabi. Binabantayan pa siya ng mga manggagamot ko dito sa Pampanga na nakilala ko na ngayon. At meron akong kilala manggagamot, kaya ko siya na pinadala sa akin dahil ako, mamamatay na daw siya ng 3 days. Sabi ng ibang manggagamot, na kapwa ko, nakakilala ko na ngayon. Tapos, totoo naman yung sinasabi nila, pati yung doktor. Sinabi ko sa kanila, meron pang pagkakataon dahil meron pa siyang 3 araw at kakayanin pa itong araw nito. December yun, kaya hindi ko makakalimutan yun. December 22 yun. Hindi pa ako nagbibidyon. Hindi pa nga sila naniniwalang ako yung manggagamot dahil masyado lahat ng naggamot sa kanya pag matatanda na. Sinabi ng manggagamot na taga rito, manggagamot yan. Hindi lang siya nagpapalata. Ginamot ng pong Nazareno yun. Sinabi ko sa kanya, malapit na alas 10 ng gabi. Maniwala ka sa akin, hindi ka na mamamatay at hindi ka na magbabalikan. Simple lang ginawa ko doon sa loob ng katawan ng tao ng anak nila. Kumuha lang ang tubig, dinaswasan at binuksan ko lang kandila. 3 oras bago maubos yung kandilang yan. Manatili sa altarya. Yan ang liwanag at pag-ibig mo at kagalingan mo. Pag yan namatay at may nag-ihip yan ng tao, hindi ka pa mamatay. Pero kusa siyang namatay na wala pa sa kalahati, hahabulin ko pa rin ang kaluluwa mo. Bakit siya nabuhay? Hindi gumalaw at umiyak yung kandila. Kasi alam nyo bakit? Napakasimple lang. Kahit balik-balikin siya ng kaluluwa, nautakan niyo yung kaluluwa eh. Bakit niyo nautakan yung kaluluwa? Simple lang. Hindi niyo ba naisip yung sinabi ko kanina? Hindi yun tinuro sa akin ng ama yun. Kumuha ka ng tubig na gagawin mong holy water sa kanya at ipunas mo sa katawan niya. Painumin mo siya ng tubig na sapat sa katawan niya kahit madampian ng kanyang labi. Hindi nakapasok ng spiritual ng Diyos. Ngayon, tumirik ka ng kandila dahil bukas na yun, nauna yung kandila, manalangin ka. At sabi mo sa kanya, manalangin ka sa isip mo at magre-rekta tayo sa Panginoon Kristo para masilawan ang lahat ng mga negatibo o anumang pumapasok dito kung mayroon man titira pa rito. Dahil hindi nga papasok ang masamang espiritu sa loob ng katao. Kaya nga sinabi ko sa inyo, bakal, bagahin nyo. Kahit maghapon nyo pababagahin. Subukan nyo ibuhos sa tubig na marami. Matutuyo. At hindi pa rin sa babaga. Ganun kasimple. Nautakan nyo na masamang espiritu. At pangalawang pangatlong teknik nyo, simple lang. Insensuan yung bahay. I-cleansing ulit. At ipagpaglahat ng higaan. Kumuha ng walis tingting at kumuha ng holy water, pagpagin. Magdasal lang ng Ama namin at saka sumasampalataya ka lang. Paulit-ulit lang naman yung gagawin mo. Hindi mo na kailangan ng maraming dasal. Kasi pag ako nag-insenso, nagtitirik pa ako ng kandila. Tapos ko magtirik 15 minutes, saka ko pinapatay mo At saka ako nag-insenso at nananalangin. Kasi ang pinakamabisang sandat ang panalangin. Marami na po kong ganyan experience. Kaya sinasabi ko lang sa inyo ang totoo. Minsan hindi pa sila binabalikan. At sila pa rin na nagbibigay ng pasyente sa akin. Kaysa man sila nagpupunta. Pagputol ng puno na maraming kumukuha ng tao, gusto ko ngayon gusto ko mamatay dahil sa punong yun. Gusto kong subukan kung gaano kalakas ng nasob ng katawan ng punong yun. Madali lang ang technique nyo. Kaibigan, bakit gusto kita putulin? Simple lang. May titira na dito. Kaso, gusto mo, pag gumawa yung bahay nila, tira ka, pag wala sila, pwede ka makisilo. Pero huwag mo sila sasaktan. Anong gusto mo? O palilipat kita dahil maingay sila. Papahanap kita sa mga anghel. Utusan mo. Humingi ka ng tulong ng Diyos. Humingi ka sa gabay mo kung sino mang gabay mo. Ituturo niya sa isip mo kung saan niya ipapadala yung nakatira doon. Di walang away. Ganun lang naman kasimple yun. Bigyan mo siya ng alay. Anong gusto ng mga ganon? Simple lang. Bigyan mo siya ng pagkain, ng kinakain ng tao. At makita niya lang yun para mo na siyang kaibigan. Hindi naman niya masyado mga salbahay.
Di ba ang sabi sa inyo mga mangkukulang mga babara, mas salbahe pa sila. Dahil tao sila, hawak sila ng Diyos ang pag-iisip. Napakasimple lang yan. Yung binabalik-balikan ng mga kaluluwa, ang dami na po yung ginawa dito. Kita mo yung anak ng pulis, yung nagtatanong dyan, ba't ayaw umakyat sa langit yung bata? Yung mga nanonood sa akin, yung 8 piraso, salamat sa pakikinig. At yung oras nyo sa akin, sa pagsasabi ko ng katotohanan, bakit hindi na siya binalikan? Yung pulis, tumawag sa akin. Magaling na daw yung anak niya at nakakatulong natin hindi na binalikan. Simple lang, di ba? Narinig niyo ako doon sa video. Pero may cut po yun kasi hindi ko na pwedeng sabihin kung sino ang pinatawag ko. Di ba meron siyang tinatawag na kaluluwa, halika rito kahit pero tulog siya. Pinatawag ko yung anghel ko, tinuro ko sa kanya, alam ko nasan yung anghel ng Diyos, na si Iya. Nasa ng liwanag dito, andun tinuturo niya, tinatawag niya, di ba? Ngayon, siya ang maggagabay sa pakyat sa langit. Kailangan kasi lahat ng mga manggagamot ay may guardian angel yan. Kailangan mo malaman ng guardian angel mo kung sino siya. Hindi pwedeng yung mga manggagamot ay walang guardian angel. Basta't lihiti mo manggagamot, kaya na pag-aralan niya man ito, itinuruan man siya ng isang kapwa manggagamot, kaysa sinaling lahi siya, tinuruan siya, lalo ng Diyos ang nagbigay sa kanya ng karunungan, lahat po may anghel ang mga manggagamot. Totoo po yun. Pag walang anghel ang manggagamot, hindi po ako maniniwala. Dahil hindi mo pwedeng tawagin si Kapre, si Diwata, si etc. Kung sino man yung mga elemento o hangin, kalikasan. Wala silang karapatan magpakyat ng kaluluwa, kundi ang anghel lang ng Diyos. Lahat ng manggagamot na lehitimo ay mayroon pong guardian angel. Imposible wala. Kaya kung nga nalaman yung mga anghel ko, kung ano mga pangalan nila, dahil nakikipag-usap po sila sa panaginip. Ibinigay sa'yo ng Diyos yun. Minsan yung ibang manggagamot, hindi lang nila alam. Dahil nakapokus sila sa mga medalyon nila, anting-anting, o kaya sa mga gabay nilang kapre, etc. Yung mga diwata, hindi po yung, wala pong maitutulong sa iyo pagdating sa mga exorcist. Yung mga kapre, mga diwata, hindi po yan makakatulong sa iyo sa mga exorcist o yung papalit-palit lang po yung mga patay na sumasanib sa pasyente mo. Dahil bakit ka mo? Peres lang naman sila kaluluwa. Dapat ang matawag mo dun yung guardian angel mo. May guardian angel tayo. Katulad si Angelito na sa akin, kaya ko nalaman ang pangalan niya. May guardian angel ako si Elep, tsaka si Iya, tsaka si Andel. Pero pa yung anghel ng Panginoon Kristo na tagang mandirigma, si Rafael at saka si Angkarngel. Yan. Imposibleng wala po ang guardian angel ang mga manggagamot. Kaya hindi po ako naniniwala basta-basta. Kung ano man po nararamdaman ng mga manggagamot, yun po yung mga anghel niya. Hindi po siya pwedeng bitawan. Yun nga lang, hindi niya alam ang pangalan. Imposibleng hindi po yung magpapalam ng pangalan. Kasi ang utak ng manggagamot minsan ay nandun sa medalyon niya. O kaya, nandun sa, medalyon, kahit ako may mga medalyon ako, pero hindi ko masyado sinusot. Bira lang, pagka nakita ko siya doon, sasabitan doon sa altar ko, kinukuha ko siya. Pag alam kong bakit niya ako pinakukuha, kasi meron siyang gagawin doon sa pasyente na dumating. Depende lang po yun. Lahat po yun meron. Lahat tayo meron. Kaya nga tayo may guardian angel. Kaya paulit-ulit ko sinasabi yan sa pasyente ko, napakasimple lang yan. Nasagot ko na po yung tanong nyo sa Cagayan at saka sa Cavite. Madali lang po yan. Kung pabalik-balik lang po at galing na po kayo sa ibang manggagamot, napakasimple lang po yan. Essence 1 pa yan. At number 1, kailangan din po tawasin yun. Yung tawas po sa pangalawang antas. Yung tawas po yun ay seseliwan siya. Para pagtulog na po yung sinasaniban na pa iba-ibang sanib sa loob ng katawan. Nangyari na po sa akin yan maraming beses na. At nakita ko na yung kitandang ermitanyo. Yung tawas po yun nilalagay sa ulo sa ilalim. Yung tawas po yun, lahat po ng negative sasanib sa kanya, etc. Kung sino mang patay yan, papasok ulit sa loob ng katawan niya. Hindi alam ng patay kasi nakaselyo siya na hindi nakikita ng patay. Yun po ay liwanag galing sa langit. Pag pumasok siya sa loob ng katawan ng taong ito, katulad sa akin, ako yung may sinasaniban, hindi niya alam, mayroon dong kandila sa likuran, sa ilalim ng unanan niya. Pag pumasok siya doon, para po yan vacuum, sisip-sipin po siya doon sa kandila. Yung kandila po yun, parang walang kristal. Ngayon, itong kandila, hindi mo to pwedeng pabuti ng 24 oras kasi makakawala siya. Kailangan maitapon mo siya sa malayo sa bahay mo doon sa mahagos ng tubig para manatili siya doon tumira at liligaw na siya at wala na siyang makikitang dimension papunta sa iyo. Kaya
importante po sa mga manggagamot na marunong magtawas sa pangalawang antas. Pinakamataas lang naman pangalawang antas, wala na pong itataas sa pangatlong antas. Kaya ayun po yun. Kaya sinasabi ko lang yan sa lahat ng mga gusto matutong maggamot. Madali lang kahit pa ulit-ulit pa pumasok, kahit iba-iba pa yung mga kaluluwa pumapasok sa kanya. Madali lang po yun na hindi na po siya pasukan. Pero magkakaroon po siya ng phobia, natural, tuturuan niyo po siya manalangin at manatili at tumawag sa Diyos. At aalisin niyo po sa kanyang isipan kung ano naman pong dating napapanaginipan niya, o ano man pumapasok sa kanyang isipan. Yung tawas po ang magkokontrol sa utak niya. Parang katulad po yan ng, ano ba yan, yung palabas na alien, yung parang MIB po yun. Yung ipa-flashlight sa'yo yung flashlight, tapos lahat ng mga tao mawawala ng alaala. Ganun po yun. Usang mawawalang alaala niya sa nahirapan niya sa buhay niya. May ganung technique po sa pagtatawas. Kaya nga dapat sa paggagamot, mabusisi ka. Masyado ka mahinasyo sa iyong utak. Hindi ka lang pipirmi sa isang bagay na napag-aralan mo. Dapat binigyan tayo ng kapamahalaan. Dapat labugin pa natin ang ating karanasan sa paggagamot. Hindi lang isang taktikang gagamitin mo sa kanila. Kung umabot ka pa nga ng 20 taktika, gusto mo gawin mo na lahat eh. Pag-isipan mo kung bakit gumagano'n kasi sinasabihan sila. Kung galing man siya sa ibang manggagamot at walang karanasan ng ganon, salamat, nagtulungan kayo. Importante yon. Nakuha mo lahat ng technique. Tatanong sa kanya kung sino man kasama niya, kung saan man siya pinapunta manggagamot, kung anong ginawang style sa kanya. Ngayon, iibahin mo yung taktika. Hindi mo umubra yung taktika nila eh. Mag-iisip ka, mananalangin ka, ano bang dapat gawin ito? Naalala ko na meron akong ganitong ginamot. At awa ng Diyos at hindi na. Kailangan makuha mo yung taktika na gano'n. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, magsulat kayo. Pag nagamot kayo ng ganitong ulam, barang ganyan, etc., sinusulat niyo sa papel o sa isang libruhan o sa isang bilikin notebook. Ganito kung bakit ko natanggal, anong ginawa kong dasal. Para kung mayroon man kayo experience sa gano'n, may mapaggamot pa na naman sa inyo, makukuha niyo yung technique. Kasi may kanya-kanya pong abilidad at technique po sa paggagamot. Hindi lang po kayo isang base lang sa isang paggagamot. Ganyan pong ginagawa ko. Kaya minsan naalala ko yan. Alam ko rin gagawin ko dyan. May paraan pa para makano. Eh bakit yung babae hindi nila sa akin pasyente, mamamatay na daw. Hindi naabutin. O totoo yun, kasi hindi na siya kumakain. Pabalik-balik kasi nasaniban siya ng mga masasamang elemento at kaluluwa. Bakit niya yun? At meron po ang ginamot taga rito sa amin. Teacher na po siya ngayon. Sinaniban po siya ng 4 na itim na engkanto, isang babaeng kaluluwa. 2 gamutan lang po yun. Pinabalik ko lang sila kinabukasan kasi pinalayas ko muna yung masamang engkantong 4, tapos pinabalikan po, in-insensuan po siya. Simulan po yun, hindi na siya binalikan ng engkanto. At tinawas po yun. Kasi po yun, dahil pumutol po siya ng puno. Kasi nauso po yung halaman, yung pagtatanim, meron po silang puno. Pinagpupukpok niya yung puno at sinabitan niya ng mga halaman. Ganun po yun. Ngayon nangyari na sa akin, ngayon teacher na po siya, nag-graduate na po siya. Yung mga manggagamot po sa kaliwa, may mga anghel din po ba kayo? Natural, meron po. Yung mga manggagamot po sa kaliwa, may mga anghel din po ba kayo? Lahat po ng mga manggagamot na meron basbas ng Diyos, left and right, dadagdagan ng anghel mo. Hindi lang po isa. Paano ko nasabi si Angelito ay nasa kanan ko, yan ang guardian angel ko, bago ako pinanganak siya na pong kasama ko, lahat tayo may mga anghel. Kaya ako tinatawag si Iya at si Ella, dyan po yan sila nakalagay. Hindi po sila pwede pumunta sa kanan dito dahil magkahawig kami niyan. Kawangis ko po yan. Lahat ng guardian angel natin sa kanan ay kahawig po natin. Hindi po tayo walang guardian angel. Pag wala tayong guardian angel, dyan tayo atakin ng Satanas. Kaya lang po nadadagdagan ng mga guardian angel ng mga manggagamot dahil kailangan niya po ng proteksyon. Kasi mahirap po maging manggagamot. Sinasabi na sa inyo totoo. Pag hindi niya kayo nakuha sa pera, sa babae niya kayo tatatikihan, bibigyan kayong pasyenteng magandang babae. Magandang gabi po, Candy. Magandang gabi rin, Karayan. Bibigyan kayong magandang babae. Akitin kayo ni Satanas. Bibigyan niya kayo ng maraming pera. Tapos bibigyan niya kayo ng maraming donasyon. At lagi siya makikipagkwentuhan sa iyo hanggang mahulog na ang puso mo sa kanya. Hindi mo alam, pinadala sa siya ni Satanas. Pag hindi ka makuha sa babae, padadalahan kanya ng maraming pera. Yan ang technique ni Satanas. Pangalawa, mayroon pa siyang ginagawa sa iyo. Pag hindi ka pa rin makuha sa niya, dadaanan ka pa. Kahit nga si Jesus tinukso, di ba ang Panginoon natin?
Bibigyan niya sakit ng iyong asawa, bibigyan niya sakit ng anak mo, papatayin niya ito para panghinaan ka na loob. Kaya sinasabi ko lang sa lahat ng mga manggagamot, hindi niyo pa nararanasan pag kayo pinasukan na ng masamang espiritu. Bakit lahat ba ng manggagamot ay hindi pinapasukan ng masamang espiritu? Diyan kayo nagkakamali. Pag wala kang guardian angel, pwede kanyang pasukan. Lahat po ng manggagamot, imposibleng walang guardian angel na dadagdagan ng Diyos. Kasi ang manggagamot ay templo to ng Diyos. Bilang instrumento niya o anuman tawag sa ibang manggagamot, ay binabasbasan nito. Lagi ka binabantayan din ng Satanas. Kung minung-minuto at segundo-segundo ka binabantayan ng Diyos at mga guardian angel ng Panginoon Kristo at inilawan ka sa langit, kinatutulog ka man, ganun din ang ginagawa sa ni Satanas. Dahil gustong-gusto ka niya. Dahil alam mo bakit? Malapit ka sa Diyos. Gustong-gusto ka niya kunin. Dahil sumusunod ka sa utos ng Diyos. Hindi ka sumusunod sa kadiliman. Kaya kukunin ka niya. Bibigyan ka niya ng kapangyarihan para mahikayat kanyang gumawa ng masama. Ganyan po ang paggagamot. Maraming bagay pa na hindi nyo alam talaga. Hindi ko sinasabing marami ako experience. Hindi ko rin sinasabi na magaling ako. Maraming magagaling ng manggagamot. Napag-aralan ko lang ang kanilang mga taktika sa paggagamot. Napag-aralan ko rin ang lahat ng sinabi ni Inang Solomin, ni Tandang Ramiktarnyo, ni Nani Maria Santos, ni Akira Yamada, ni Mang Alto, ni Tate Ernesto, tsaka si Alturo. Hindi si Alturo namatay ha. Maraming Alturo. Mga ermitanyo mong gagamot yun. Marami akong nakuha na sa kanilang talaan nila sa paggagamot. At marami akong nabasa sa kanila na talaan. At nagawan ko ng paraan yun kung paano ko na ipasok sa utak ko lahat yun. Kahit hindi ako nakapag-aral. Kusang pumasok. At minsan, nakakapanood ako sa paggagamot sa ibang Facebook page. Kaya nga pag sinabi ko nga sa inyo, pagka dumami na nanonood sa akin at magbibigay ako dahil yun naman ang gusto ko sa puso ko, magbibigay ako ng bigas pag nakakaroon na ako ng wifi, meron akong ginagamutin na online, diretso rekta sa Facebook page. Tapos iba sa YouTube channel ko, yung i-upload ko na lang. O pag nagkaroon na ako ng wifi dito at sumahod na ako sa YouTube, mura lang naman pakabit pala rito sa amin na 1-1 lang naman pala kada isang buwan, yung converts lang. Isang live sa Facebook page, isang sa YouTube. Doon yung malalaman na walang cut ang video. Kasi sa YouTube, medyo ayusin ko pa ng konti. Pamparaan doon. Makikita nyo ang technique at doon sa iba sa paggagamot. Minsan hindi ko na pinapakita yon. Madali lang po yun. Basta kung willing kayo matuto maggamot at magiging totoo kayo sa sarili nyo. Alisin nyo lang po yung sinasabi nyo, basta yung number 1 sa paggagamot, bawal po talaga maggamot na nakahubad, nakasando, naka-t-shirt, o lalo po yung ginagamot nyo ay sinasabi po ng mga iba yung short na kita na yung kaluluwa pati yung dibdib nila. Sama po yun. Hindi ka babasbasan ng Diyos. At lagi ka maging handa pag manggagamot ka. Hindi lang ang mata mo atakihin kung hindi ang iyong pamilya. Kailangan marunong ka rin magproteksyon sa kanila. Sir, 5 araw na po akong laging nababalisa sa isip ko. Laging nasa kanan ang taas at hindi po ako makatulog ng lahat ng katawan ko. Tanong ko lang po kung kulang po ba yun. Depende po yun. Kasi na-inborn na lahat ng tao sa kulam eh. Depende nga po yun. Minsan, hindi po kulam yun. Minsan, dala lang po yun ng mga elemento. Art, nalik. Depende lang po yun, Sir Nalik. O, depende lang po yun. Baka may nakatama lang po yun ng mga elemento, mga ganyan-ganyan lang po yun. Hindi po puro kulam. Kasi ang kulam para sa akin, yung nakakausap. Kaya ka nga kinulam dahil tinrabaho kay. Maswerte po talaga yung taga Pampanga kasi andyan po kayo, Apo. Andyan. Kabalero. Hindi, maraming magaling manggagamot dito sa Pampanga. Maraming ako kilala eh. O, maraming ako kilala dito manggagamot at alam naman nila nagagamot ako. At kilala ko din sila. Pagka hindi nila binibigyan nila ang pasyente, ewan ko, basta binibigyan nila sa akin at pinapadala rito. Mahirap po pala maging manggagamot. Mahirap talaga. Salamat po. Salamat din po. Good evening po. Paano po bang mararamdaman ng kinukulam? Maraming senyalis po ang pagkukulam. Depende nga po talaga sa kakayahan niya, Sir Nalik. Sa pagtulog,
Pwede po sa paghinga, pwede po kayo nananaginip na masama, kahit hindi pa kayo tulog, bigla kayong akala nyo may taong bumubulong sa tenga nyo, tapos dati hindi nyo naman nararanasan yun. Mayroon pong nagdarasal sa ganon. Pagka meron po kayong pagla kayong kinagat na hindi nyo nakikita sa panaginip, parang totoo po yun. Hindi po panaginip yun. Gising po ang diwa nyo, bigla may kumagat sa inyo na maitim. Meron po yung mga elemento ng mga bad spirit po na kumagat sa inyo. Hindi po yung panaginip. Bigla po kayo nagising. Patulog pa lang ang diwa nyo. Totoo po yan. Magandang gabi, Candy. Magandang gabi, Ryan. Mahirap pala maging magamot. Hindi rin naman po. Yung mga manggagamot po sa kaliwa, may mga guardian angel po. Good evening po, Candy. Good evening po sa iyo, Richard Panue. On duty po ako now from San Fernando. Ingat po dyan, God bless. Kasi po, Andy, may isang matanda na ako kapag hinawakan ko ang kamay niya, sobrang lakas ng kuryente ng apo. Sabi ni Jonathan, kasi po, Andy, may isang matanda na kapag hinahawakan ko ang kamay niya, sobrang lakas ng kuryente niya po, Andy. Depende lang po yon, Jonathan. Depende po yung kung malakas po ang kanyang spirit. Pag nakukuryente po kayo, mas malakas ang kanyang enerhiya kaysa sa inyo. Sa panaginip po yun. Sa panaginip. Ibig po sabihin yun, baka nag-aaral po kayo maggamot. Pag ganyan, Jonathan, siguro nag-aaral ka maggamot, no? Tapos yung mga matatandang nasa panaginip mo, yun yung mga magiging gabay mo, mga anghel ng Diyos yun. Tinuturuan kanyang sumanib. Kasi pagka ang anghel ay gumabay sa'yo, ito may tip pa ko sa inyo lahat, ha? Sa mga nanonood dito, mga 11, ha? Pag kayo ay binabasbasan na ng Panginoon Kristo, tapos nananaginip kayo ng kung ano-ano, tapos may mga guardian angel na hindi nyo nakikita mukha, tapos para kayo nakukuryente, bigla kayo nagigising. Ibig sabihin, bumababa ang basbas ng Diyos, yung mga guardian angel nyo ay binibigyan na po kayo. Ngayon, yung kamay po nila ay hindi nyo pa kayang hawakan. Hindi pa ho kayo napapag-isa. Pag pinag-isa na kayo ng guardian angel mo, dapat yung guardian angel mo ay hindi masunod sa'yo. Kung di, dapat masunod ka sa anghel. Dahil may sarili kang isip, gagabayan ka lang niya. Pag napag-isa mo na, parang medalyon yan. Pag nagpag-isa na yung medalyon sa puso't kaluluwa mo, sakop niya ng buong katawan mo, pero ang isip mo ay sarili mo pa rin isip, hindi ka pwedeng pasap sa kanya. Magiging matibay ang sandata ng katawan mo. Kahit umatake ang mga kalaban mo sa likuran, para kang bakal na mas matigas pa sa mga asero. Kahit tadtarin ka nila ng dasal, hindi tatalab sa'yo. Yun po yun. Opo, hindi nag-aaral po ako maggamot. Sabi ko na nga ba Kasi dati, nagkaganyan din ako. Nag-aaral ka pala maggamot, Jonathan. Hindi, pagpatuloy mo lang yan. Sir, kilala niyo po ba si Team KB? Tapos tanong ko lang po, din po, kung namamana po ba yung ganyan kakayan na binigay ng Papa God? Bernales, kung namamana po ang kakayan ng ganyan, yung Team KB po ba? Sikat po yan Sikat po yan sa Channel 7. Yung interview na yan Sa channel to Nakikita ko na po yan. Dati pa ho. Team KB. Mga sikat po yan. Pati yung sa Facebook page na galing sa aking pasyente na doon sa Kaestong yata yun. Sikat din po yun. Kung tinatanong nyo po ba kung namamana po ba yung ganyan? Opo. Sasagutin ko na po yan, Mitch Bernales. Namamana po ang paggagamot sa lolo mo, sa tatay mo, sa angkan mo. Pwede po pag-aralan. Pero yung pinag-aaralan kasi, medyo advantage po yung pinagmanahan at sinalinan kaysa sa nag-aral. Pero kung nag-aaral ito maggagamot, katulad ni Jonathan, gusto niya mag-aral. Wala pang nagtuturo. Nag-aral siya, may nagtuturo sa kanya. Pero, kung ito naman po ay mayroon isang manggagamot, katulad kung matanda na ako, napapansin ko tong batang nito si Jonathan nararamdaman kong aura lang niya at nababasa ko ang tibok ng puso niya. Hindi ako tumitingin sa mukha ng tao kahit mukha pang nakakatakot. Hindi naman po yung mukhang binabasa doon Yung puso ng tao.
Sasalinan ko siya, sasabihin ko rito, halika rito, Jonathan. Gusto mo bang matutong mas malakas pang kayong kapangyarihan? Ibibigay ko sa iyo ang aking kapangyarihan. Sasalinan ko siya. Ngayon, mananatili ka muna magdasal ng 1 buwan hanggang makompleto mo ang panalangin at bigla kang iinit ang katawan mo at magbabago ang mga mata mo at isipan mo at lalakas ka. Kailangan makayanan niya yun. Pag nakayanan niya yan, bago ako mamatay, may ipamamana ako sa kanya. Doon na siya magiging aktual na pagka sa doktorhe o sa pulis o sa sundalo ay nakapasa ka sa exam, nakapasa ka sa training. Pinagtitraining ko pa lang siya. Pag yun ay meron na siyang tsapa at meron na siyang baril, ay lihiti mo na siyang manggagamot at wala nang makakatalo sa kanya at hindi na siya mahirapan. Ganyan po pwede yun kay Jonathan. Pero yung nag-aaral, medyo nasa kalahati o sa kung 100, nasa 75% lang ang kanyang karunungan. Wala pa sa 99% o 101% kasi walang nagtuturo sa kanya. At hindi niya sinasali na manggagamot ng kakayahan niya. Isipin mo na lang yung mga palabas ng katulad ng Pepeng Agimat. Tinuturo at tinitraining po siya. Hanggang hindi sila nakakapasa, hindi siya para karapat dapat humawak ng kapangyarihan. Kasi yung kapangyarihan po, naggaling sa mga manggagamot na mamamatay. Sobrang init po yun. Maniwala ka sa akin, Mitch. Sobrang init po yun sa katawan. Para ka pong nag-iihaw ng isang isda at ikaw yung isda at iniihaw ka para kang isdang iniikot-ikot sa apoy. Yun po yun. Pag nakontrol mo ang init ng katawan mo at hindi ka nasasabog kasi sasakit po talagang ulo nyo. Tapos yung mata nyo, itong puti niyan, magiging mapulang-pula yan. Tapos hindi po talaga makatulog. Tapos yung utak nyo parang dinudurog. Parang meron kayong pain sa utak na may dumudurog sa ugat nyo, sa mga buto-buto nyo, sa utak nyo, sa buong ulo nyo talaga. Parang gusto mo, para kang ganito po yun, nakapakasimple. Diba pag yung ngipin natin ay merong butas, may masakit at may nana na po ito, mas masahol pa yun sa sakit ng utak mo. Parang gusto mo yung untog ang utak mo. Ganun po pag sinalina ng isang manggagamot. Pag nakapasa ka na doon, hindi ka po pwedeng biglayin. Pag isinalin sa'yo ng isang manggagamot yon, asahan mo mababaliw ka. Pero pag kadugo ka niya, kakayanin mo. Pero alam mo kasi lagi mo nakikita ang tatay at lolo mo na ganun. Dadaan ka sa matinding pagsubok. Pero pagka sasalinan ka lang ng manggagamot, kailangan bago siya mamatay, ay ma-perfect mo lahat ang dasal na ibinibigay niya bago niya isalin ang huli niyang kapangyarihan. Lalo kung may subo ang isang manggagamot. Pag may subo to, lamang ka na sa mga nag-aaral na manggagamot. Kahit meron pa siyang salin lahing manggagamot at kung hindi niya naman to na ibigay ng kanyang lolo o tatay, yung buong kapangyarihan, sinalina lang siya ng 75% at ikaw ay nasalina ng 100%, ay mas malakas ka sa kanya. Hindi niya kakayanin ang kaalaman mo. Meron kang ang taglay na lakas na hindi mo pa kayang gamitin, pero ito kusa itong lalabas pag nasa panganibang buhay mo at nasa malakas ka na sa paggagamot. Ganun po yun. Ganun po ba yun, Apo Andy? Ganun yun, Jonathan. Next, experience ko Apo Andy, may nagparamdam po sa opisina namin hanggang nakita sa panaginip ng batang babae nakadamit na puti. Pag ganyan po, Sir Nestor, sa panaginip sa opisina nagtatrabaho kayo, mayroon pong mga patay dyan na naghahanap po sila ng dasal. Dinaan kanya sa panaginip, isa lang po siya, simple lang po yun. Kung nag-iya po kayo magpirik ng kandila sa opisina nyo, baka sabihin po ng nagtatrabaho sa inyo, alam nyo naman po yung ibang tao, judgmental, may kleng-kleng daw, lahat daw kasi manggagamot, may kleng-kleng. Katulad ko na rin po yun. Simple lang po yan. Magdasal po kayo ng Ama namin at Abaginong Maria. Sabihin mo sa Diyos, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Huwag ka magsasalita ng amin. Kasi yung amin, nagpapalayas ka. At naniniwala ka. Yung sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, mauuna po yun. Bago ka magsalita ng 3 times na amin. At mag-sign of cross ka. Kung sino man po ang ligaw na kaluluwa rito, naway basbasan niyo po siya ng mapagpalan yung kamay. Panginoong Jesucristo, sa ngalan ng Anak at Espiritu Santo, siya'y nawa. Madali lang po yan. Nagpapahanap lang po siya ng dasal. Kung kaya niyo po siya at ipanalangin niyo po kung magsisimba po kayo sa taanan ng Diyos, yan naman reliyon ng tao, ipanalangin niyo rin po siya. Ang tawag po doon ay ligaw na kaluluwa. Kasi wala po siyang pangalan.
yan, mabuti, bago kita sagutin, Mitch, ito, kay Nestor. May nagtanong sa akin na pasyente ko, sa dami niya daw lahat ng mga manggagamot nakasubscribe daw po siya. Ito, naalala ko lang yan sa tanong niya, no. Meron akong ginamot na babae po talaga. Pipi po yung manggagamot at wala po siyang ulo yung patay. Paano po siya nabigyan na nakapagsalita sa sinyas ng kamay niya? Simple lang. Humingi ako ng tulong sa anghel ng Diyos galing sa Panginoon Kristo. Pwede ko pong makipag-usap sa mga Panginoon Kristo sa pamamagitan ng Espiritu at isipan. Kung kaya mga tumawag ng mangkukulam at damputin siya kung nasaan siya nagtatago, kaya nyo rin po gawin yon. Bigyan nawa siya ng boses upang magkaintindihan kayo. Bibigyan siya ng boses ng Diyos kasi inilawan po siya. Pero yung boses po yun ay sa kanya po talaga. Kaya doon po yun nagagawa. Dati hindi ko po alam paano ko nagawa yun. Kaya po gawin ng ibang manggagamot yun pag napag-aralan nyo na po yun. Kahit pipi po siya at hindi kayo magkaintindihan ng namatay. Humingi ka lang ng tulong sa Diyos at tutusan mo yung anghel mo na makakonek sa langit ng ganong kapli. Segundo lang. Kilslap mata lang, magkakaroon po yun ng pagsasalita. Maintindihan mo po yung patay. May nagtanong po sa akin yung sa dami niya daw po napanood at marami na po siyang napapanood manggagamot. Yung patay daw, naputulang ulo at pipi, nakakapagsalita daw. Nagagawa ko po yun kasi hindi po kami nagkakaintindihan. Gusto ko po kasi sa mga nanonood sa akin, nabigyan ng katotohanan kung bakit sila namamatay. Kaya po gawin nyo ng manggagamot. Huwag po kayong humanga sa akin yung nanonood po nyo. May nagtanong po sa akin yung nanonood naman po siya. Kaya po yung gawin ng mga manggagamot. Basta't nasa puso lang po. Gusto ko pong matuto Kahit mag 20 years old na pa lang ako Pwede po bang yun? Tsaka wala po akong alam kung pwede po bang sobrang madasalin po kayo. Kahit sobra po kayo madasalin, 20 years old pa lang kayo. Hindi po basta ganun po madali yun. Ako nga 31 na ako bago ako nagkaroon ng kapangyarihan ng karunungan sa paggagamot Iba po taga paggagamot. Mag-practice ka muna, magdasal ka muna ng mga nalangin. Huwag ka mainip. Bibigyan ka po niyan. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung mayroon po talaga kayong manggagamot na kilala na matanda na po siya at malapit po siya sa inyong tahanan at magre-retard na po siya maggamot, lagi po kayo makipagkwentuhan sa kanya. Sabihin nyo ng katotohanan sa kanya dahil hindi rin kayo makakapagsinungaling sa kanya. Sabihin mo gusto nyo po matuto maggamot at ipakita mo kung sino ka. Hindi ka porket pumunta ka sa kanya at gusto mo lang makuha yung kapangyarihan niya, alam niya po yun, hindi niyo po matatanggap yun. Dahil po, alam niya po yun. Ang gawin niyo, ipakita niyo po ang katotohanan. Sabihin niyo po kung anong dapat baguhin, ano pong nararapat. Thank you po talaga. God bless po, thank you po. Maraming salamat din. Madali lang po yan. Kung ito nga si Jonathan malapit lang sa amin, napupunta na lang dito. Katulad ni Lee. Taga Cagayan po siya. Yan. Sabi niya nga pupunta siya dito Madali lang po yun. Binabasbasan po yun ng isang manggagamot. Yung mga manggagamot po, may lihiti mo rin magbasbas ng gustong matutong maggamot. Pero mararamdaman po ng isang manggagamot na marunong at marami na po siyang experience kung ang isang taong binabasbasan niya ay salamat po sa Intramuros po ako Intramuros po kayo, Nestor. Pakinggan mo ko, Jonathan, ha? Yan, salamat taga Intramuros. Malapit lang pala kayo sa si Nestor sa Pier 15 sa may circle sa Intramuros sa simbahan. Pakinggan mo ko ganito pakinggan mo ko Miss, pakinggan mo ko Jonathan, ha? Pag pupunta kayo sa ibang manggagamot, mayroon po katotohanan na marunong magbasbas ang isang manggagamot kung gusto niya turuan. Pero hindi po yung ganung pailig na pag binasbasan mo isang manggagamot, kailangan ipakita mo sa YouTube. Hindi po. Sagrado po yun. Bawal po. At sabi mo na lang sa kanya, yung manggagamot naman po magsasabi nyo, yung tinuruan mo na tinulungan ako ng ganito maggamot at siya po nagbasbas. Pwede nyo lang po ipakita yung sa YouTube yung pagbabasbas, yung tapos na po siyang ano ba tag nito? Naturuan nyo na po siya sa panalangin. Kasi pag nag-aral po sa paggagamot, tutuksoin ka ni Satanas, magkakabulbulo yung bibig mo. Kasi ayaw niyang maging manggagamot ka.
pwede po yun ipakita sa YouTube o sa Facebook page o sa Facebook man. Yung pagbabasbas ng isang gusto matuto paggagamot. Kung ito ay natuto na siyang manalangin. Kasi bago ka magkaroon ng kapangyarihan, isipin mo si Pepeng Agimat. Idol ko yan, si Senior Ramon Bong Revilla. Idol ka sa mga Agimat. So dahil siya ang Pilipino, kauna-unahan. Isipin niyo po, bago po siya nagkakaroon ng kapangyarihan, ay dumadaan po siya sa pagsasala. Ibig sabihin yung tinitimbang at ang lahat ng kakaya niya. Isipin niyo po yung panday, yung espada po. Kasama mo to araw-araw. Hindi mo siya kilala. Pero pinili at tinagdakan ng isang espada. Paano to sasaiyo? At paano siya sasaiyo? At paano kayo magkakaisa? Dahil malinis itong espada. Parang medalyon po yan. Dapat ang puso mo ay malinis din. Para sumakop siya at gagawin niyang shield ang katawan mo. Pero ang utak mo ay sa'yo pa rin yun. Hindi siya pwedeng siyang masunod. At hindi mo rin siya pwedeng sambahin yung espada. Kasi bumabase ka sa isang espada, sa isang panday, dahil alam mo malakas to at makapangyarihan. Hindi ka na naniniwalang may Diyos sa iyong puso, kundi puro espada lang nasa utak mo at medalyon. Yun po ay dapat siya ay nasa soblang ng katawan mo. Hindi siya ang magdikta sa iyo. Hindi mo siya pwedeng sambahin. Ganun po yun sa paggagamot. Sana po maturuan niyo din po ako, Candy. Wala naman problema yun, Ryan. Kung gusto mo lang talaga matuto, talaga magtsatsaga ka. Ganun talaga. Malapit lang naman. Katulad yan si Nestor, taga Intramuros. Kaya alam ko yung taga Intramuros, Nestor. Malapit lang ako sa Divisoria, Pinindot, Ampong, Nazareno. Nagdadrive ako doon ng jeep sa Pierre del Pan, Quiapo, Divisoria. Tapos nagtatricycle din po ako papuntang Intramuros. Kasi may-ari ng jeep namin, operator si Robert, ay maraming tricycle. Minsan, pupunta ko sa Intramuros. Alam ko yung Intramuros. Kasi, 20 years na ako dyan sa Divisoria. Kaya alam ko pa sikot-sikot dyan lahat. Sa Pangasinan po ako pero uwi din po ako ng Batangas. Taga Batangas pala si Mitch, taga Pangasinan. Malapit lang sa amin yung Pangasinan Yan si Ryan, taga Pangasinan yan. Sabi ng Panginoon Diyos Ama makapangyarihan sa langit, ang pipi daw ay makakapagsalita. Siya ay ang hindi makakalakad. Siya ang hindi makalakad ay makakalakad at ang hindi makakakita ay makakakita daw kung tiwala ka lang daw sa Panginoon. Tama yun, Jonathan. Ang pipi ay makakapagsalita. Ang hindi makakalakad ay makakalakad. Kaya may nagtanong sa akin yan. Sa dami-dami niya daw napanood, puro na lang pinapatay at wala naman tanong-tanong kung sino yon. Bakit daw yung pipi at yung walang ulo na kaluluwang pinutol ng mga Hapon at tinapon yung ulo niya, sumanib doon sa pasyente, bakit ko daw napapagsalita? Naisip ko yan Sabi doon sa Bible, napapanood ko, ang pipi ay makapagsalita. Sinubukan ko yon. Panginoon, kasi naniniwala ako sa iyo. Ang sabi mo nga sa akin, binasbasan mo ang aking bibig at nilanggisan mo. Ang aking utak ay utak mo, ang aking mata ay mata mo. At ang lahat ng aking katawan ay katawan mo. Magtitiwala ko. Bigyan niyo nga po siya ng boses para magkaintindihan naman kami. Kasi nahihirapan po ako unawain kung anong pong sinasabi at sinisinyas ng kamay niya. Kung pwede bang makahingi ako ng tulong bilang anak mo at naniniwala ko. Ngayon, inutusan ko yung mga anghel ko. Bigyan niyo nga siya ng boses para makapagsalita. Bigla siya nagsalita. Kahit wala siyang ulo, makakapagsalita siya. Ganun po yun. Kahat ng manggagamot ay kaya po nilang gamutin yun. Pero, ito lang, ang mga manggagamot, kung gusto gusto niyang pasyente niya ay matuto maggamot, walang problema po yun. May lihiti mo magpabasbas ang isang manggagamot at gusto matuto sa manggagamot. Pero, hindi po ito pinapakita sa YouTube. Kasi, kung ikaw nga ay binasbasan ng Diyos, pinakita niya ba ito sa YouTube o sa bunsang libutan? Hindi. Sagrado nga po yun Hindi po yung pinapakita. Pinapakita lang yung pagpatapos na binabasbasan ka na. At natapos mo na yung pagdarasal. Kung 60 days kanya pinagdasal, ganun talaga, tsaga ka talaga, 6 na buwan. Ako nga, 1 taon at 6 na buwan ako nagdasal Kita mo, katagal-tagal kong nagdasal, 1.5 years. Bago ako binitawan ni Tandang Ermitanyo. Kahit marunong na ako maggamot, sinabi niya pa nga ako mahina pa ako Mahina ka pa.
Hindi mo pa kaya. Kasi kinuha mo exorcist. Nakakausap ko na nga yung mga espiritu at nakikita ko na nga mga duwende. Pwede ka pa nila malinglang. Bakit? Yung mga mata mo, anytime ba, araw-araw ba yung bubukas? Kailangan maramdaman mo kanilang sinasabi ng puso nila. Kaya nalaman ko doon, mapangling lang yung duwending itim. Dahil yung duwending itim ay nagsinungaling sa akin. Hindi ko siya naramdaman sa puso ko, pero yung bibig niya, ang ganda magsalita. Malambing. Sabi ng duwending itim, suko na daw siya, ayaw niya na, nangingina na siya, ako naman si Tanga, naniwala naman. Buti na lang dumating si Ella. Ano po ba kayo? Sinabihan na po kayo namin na huwag po kayong maniniwala basta-basta. Nakikita mo man po siya na siya ay duwende nga. Nararamdaman mo ba ang puso niya ay totoong sinasabi? Wala po kaming nire-response sa puso niyo dahil hindi pa kayo marunong gumamit ng presensya ng pakiramdaman dahil hindi pa kayo nababasbasan ng Diyos Ama sa langit. Kaya ipinagkaloob lang muna sa inyo ang mga matang yan para makita nyo lang po siya. Naniwala ka naman po sa sinasabi niya. Paniwalaan nyo po kami. Nagsisinungaling po siya. Diba? Naisahan ako. Inaamin ko yun. Ang pagkakamali ko ay dapat ko tanggapin dahil nagkumpiyansa ako sa sarili ko. Kaya hindi mo man nakikita yung kalaban mo sa loob ng katawan ng tao, nakikita mo, huwag ka agad maniniwala sa kanya. Kailangan mapag-aralan mo ang presensya ng pakiramdam. Pag napagsama mo ang spirit mo at ang diwa mo at ang presensya mo, unang-una ang Diyos, at pinagsabay mo to, hindi ka malilinglang ni Satanas. Kahit hindi siya magpakita. Kahit daanin ka niya sa magandang salita at matamis. Parang ano yan, parang ka nanliligaw sa isang babae. Nambobola ka. Sasabi mo, ikaw lang pinakamaganda sa paningin ko. Walang araw, gabi, lagi kitang iniisip. Kung ano-anong pinagsasabi mo, kahit may asawa ka na, wala pa akong asawa. Binata pa ako, pero may sabit ka na. Parang ganun din yun. Mapangling lang, matamis ang dila. Papakasalan kita at alagaan kita. Ganyan din ang mga matatamis ang salita. Paano mo malalaman na seryoso siya, totoo? Bibigyan ka niya ng maraming pera. Ririgaluhan ka. Ito naman si Tanga, naniwala. Parang katulad ko. Mabuti na lang, dumating ang guardian angel ko ng ilang minuto at pinapanood niya ako. At sinabi niya, muntik ka na maisahan. Ganyan. Kaya doon ko nalaman ng duwending itim ay duwending pula, may panglim lang. Kaya niya maggawa ng boses na 30. Kita mo isang duwending kalit-liit lang, na boses niya paiba, malaki, maliit, kahit anong boses kaya niya gawin. Kasi matagal na siyang nabubuhay sa mundo, lalo yung mga 1 year o isang taon, kada 3 taon, isang taon lang ang tinatanda nila. Matatagal ang buhay na duwende, yung 300 years. Ang galing po ng boses niyan. Kaya nila lumaki. Kaya pag pumasok sa loob ng katawan ng tao, sasabihin niyan, duwende ako, maligno ko, kapre ako, tapos masamang espiritu ako, demonyo ako. Yan naiisahan yung mga manggagamot. Kaya sabi ni Tandang Ermitanyo, hindi ka pa mahusay, maiisahan ka pa. Kailangan mapag-aralan mo ang presensya ng pakiramdam. Pag napag-aralan mo to, kahit hindi mo nakikita ang kalaban mo, matidetect mo sila ng sense mo kung gaano sila kalayo sa iyo. Kung a-atake sila kahit nasa likuran mo, kahit tusukin pa nila yung paa mo, matadampot mo ito. Ganun po ang paggagamot. Hindi ka lang babase sa isa. Yan po ang sinasabi ko. Kaya nga, binabasbasan po yan. Apo Andy, tanong ko lang po, bakit po mahilig po ako sa manggagamot? Meron din po ba ako alam ng mga Latin na words? Sana po masagot mo po ang tanong ko. Apo Andy, tanong ko lang po, mahilig po ako sa mga manggagamot. Meron din po ba akong alam ng mga Latin sa words? Sana mas... Hindi ko rin po yung masasagot, Sir Richard. Kung gusto mo maggamot kasi may nakikita ka, yung willing ka, o baka yung angkan mo ay merong lahing manggagamot sa ninuno ng tatay mo, sa ninuno ng nanay mo, sa lolo at lola mo, o sa angkan ng lolo mo. Po pwede po yun kung bakit gusto nyo po maggamot. Apo. Yun lang po yung masasabi ko sa inyo. Alam niyo po sa panunod sa paggagamot, hindi naman po lahat ng manggagamot sasabihin niya po ang technique niyo. Isipin niyo po ito
Paliwanag ko lang sa inyo. O sige, lagi po kayo nanonood ng magkagamot. Bibigyan ko kayo ng clue. Mamimili lang na kayo doon sa sasagot nyo sa pag-isip nyo. Napakasimple lang po yun. Meron po, o kaya pa, meron kang dugong manggagamot pag ganun po yun. Richard, ito lang po, simple lang ang tanong ko ha. Gusto mo matuto maggamot, babasbasan ka, kunyari ikaw, babasbasan kita. Halimbawa, ako na lang, i-demo ko ang aking sarili. Tuturuan kita manalangin. Hanggang ma-perfect mo to, babasbasan kita ng insenso. Hindi ka pwedeng hindi insensohan. Kung babasbasan lang kita ng tubig at holy water, sasabihin ko, Richard Magbuena. Sabihin natin, ikaw ay binabasbasan ko sa ngalan ng aking ama na si Jesus Kristo. At binigyan ako ng pamahalaan na magbasbas sa iyo upang bigyan ka ng karunungan at upang maging malakas ito at simbolo ng pag-ibig at kapayapaan at maghari sa iyo. Kung hindi naman kita inensensuhan upang tanggalin ang negative energy, lahat ng medalyon ay mabubuti. Pero pag ito'y nasamahan ng masama, matututo siya maging masama. Kahit ikaw ay mabuting manggagamot, kung wala kang guardian angel at nagagabi at walang basbas ng Diyos, papasukan ka pa rin ng masamang espiritu. Yung insenso ay lason mo. Kabaliktaran nyo sa dasal sa iyo. Yun ay magsiselyos sa iyo. Ang Diyos ang magbabasbas sa iyo. At papainumin ka ng tubig at babasbasan ka. At pananatiliin ka muna manalangin. Ganun po yun, Sir Richard. Hindi po yung katulad na kahit ikaw, basang kita eh. Sabihin ko, ikaw ay manggagamot ka. Tapos sikat na sikat ako manggagamot. In-interview na ko ang channel 2. Sasabihin ko, kahit lumapit ka sa akin, ikaw ay binabasbasan ko, Richard. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, tatapusin ko lahat ang dasal. Manatili nawasa yung pag-ibig ng Diyos. Pero hindi ka naman dumaan sa pagsubok. Ngayon, akalaban mo ay may subo. No, ano mangyayari sa iyo? Nang dahil sa akin, mapapahamak ka. Dahil, para lang kitang ginawang kingkoy, magagalit ka sa akin. Bakit ka mo? Umasa ka na maroon ka na maggamot. At alam mo sa sarili mo, dahil malakas ang paniniwala mo sa akin, hindi ka na naniniwala sa Diyos at hindi ka dumaan sa pagsubok. Eh paano kung alam mo ba yung sumbalik? Diba? Kaya nga sinasabing sumbalik, lahat ng sakit ng pasyente mo ay mapupunta sa iyo. Eh kung paano malakas ang kukulam, malakas ang mga nakasanib sa kanya, umatake siya sa iyo, wala kang shield, wala kang protection. Doon ka unti-unting lalabo ang mata mo, lulubog, papayat at tatanda ka hanggang manghina ka. Na hindi mo napapansin, binibigyan ka ng sakit. Kahit araw-araw ka magdasal. Pero wala kang shield. Lahat ng pasyente mo ginamot simula. Una nagsimula ka at hanggang natuto, hanggang mamatay ka. Yun po yun. Kailangan ka pa rin inuusukan. Dadaan ka pa rin po sa pagsubok. Kahit marami ka pang alam na dasal o Latin, kung hindi mo naman po alam ang lahat gamitin ito, magandang gabi po, Candy. Musta na rin at God bless po. Ang Tony Biniglo, magandang gabi din po sa iyo. Sir. Kaya ka nga tilikuran ko. Yan po yun. Naintindihan nyo na po, Sir Richard. Yun po ang ibig ko sabihin. Madali lang po sa paggagamot. Pero dadaan po kayo sa pagsubok lahat. Maniwala kayo sa akin. Ako nga, gusto ko kayo matuto eh. Hindi naman po ganun kabilis yun eh. Kung mayroong magtuturo sa inyo ganun kabilis, hindi nyo po makukuha ang perfectong pagdarasal. Ako na nagsasabi sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Gusto ko hindi kayo mapahamak kasi ang obligasyon ko, ibalik ang tao sa pananampalataya. Lipunin ang mga demonyo. Lipunin ang lahat ng mga masasamang espiritu. Panatiliin ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos. Tungkulin ko yun. Yun ang binigay ng Diyos sa akin. Ang sino man na inaalilihan ng masamang espiritu ay dapat siyang puksain at itapon kung saan man nararapat. At ibalik ang kapayapaan sa kanyang isip at puso. Ako ang sumasakay niya at binasbasan kita ng aking salita at ang aking gawa. Ganun po yan ang sinasabi ng Panginoon Kristo. Kung tuturuan kita at minamadali mo ganyan at sino mong magagamot si Richard, ako na nagsasabi sa iyo, mapapahamak ka, mapiging balo ka at hindi mo makontrol ang kapangyarihan mo. Kahit hindi kita bigyan ng subo, yan sinasabi ni paano po ba yung magkaroon ng subo, kahit hindi pa wala ka pang subo, yan Jonathan, hindi mo muna importante yung subong yan. Dahil yung subong yan, kahit natapos pang dasal ng 1 taon at 6 na buwan, hindi ko rin natanggap yung pagsusubong yan. Inabot muna ako ng 2 taon, 3 taon bago ko natanggap yung subong yan. Ang importante dito, ang matinding pananampalataya at pananalig. Kasi pag yan ay napuspusan ka na ng dasal at napuno na ng liwanag ang puso mo, darating ang subo sa iyo. Pusa itong ibibigay ng Diyos kahit tulog ka.
para kang sinubuan ng isang batong kumikinang, para kang ikaw si Darna. Bigla kang magigising. Sobrang init ng katawan mo at para kang nabaloo ka na hindi mo alam na may pumasok. Pero gising ang diwan mo yun, pero pikit ang katawan lupa mo. Parang merong isang bilog na bumababa at dahan-dahan sa iyong bibig, biglang papasok yan. Tapos bigla ka magigising, uhaw na uhaw ka, init na init ka, hindi ka mapakali. Hating gabi yun, hindi ka na makatulog. Anong dapat mong gawin? Manalangin ka sa Diyos. Sabi mo sa Diyos, kung ano man pong sinubo nyo sa akin, ito man ay nararapat para sa akin, ay bukal sa puso ko ito tatanggapin. Tapos, parang gusto mong maligo sa sobrang init ng katawan mo, huwag ka maliligo. Dahil manalangin ka lang. Kusang hihinto ang kapangyarihan mo sa iyong puso. Doon na unti-unti siya kakalat. Parang virus yan, yung bato. Tapos hahawakan ka na niyan, parang papit. Didikit na yan sa mga ugat at puso at kaluluwa mo. At magugulat ka kinabukasan ng umaga, makakatulog ka pagkatapos manalangin. Parang lumiwanag yung mata mo. Parang kakaibang katawan mo. Meron kang parang si Superman. Tapos yung mga kamay mo malalakas. Tapos unti-unti, mapapag-aralan mo na yung dasal. Kusang papasok na yan. Yan. Yung subo, wag mo muna intindihin yan. Ang pag-aralan nyo muna yung panalangin. Tapos, meron pa yan. Katulad niya katulad ni Ryan. Diba? Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ganun pagbabasbas agad ng isang paggagamot. O sige, bibigyan ko kayo rin ng clue. Ito, sa mga experience ko lang to. Sarili ko na itong paraan. O sige, binasbasan kita. No, sabihin ko, sige, ikaw, Ryan, at saka ikaw, Richard, at saka ikaw, Jonathan, ay binabasbasan ko kayo at binigyan ako ng paintulot ng Diyos na gusto ko kayong matuto magamot sa lugar nyo kasi napakalayo nyo, probinsya na kayo. Yung ibang pasyente ay wala namang pamasay para pumunta sa akin at hindi ko na sila magamot sa online. Ganyan. Ngayon, hindi ko pwede ipakita yung sa YouTube. Pwede ko lang ipakita yun dahil kunyari sikat na ako. Pagbabasbas lang yan, sabay-sabay kayo nandyan. Tapos sensual na kayo. Okay na yun, pero hindi ko ipapakita ang lahat. Ngayon, alam naman pipikit pa ako at gaganon ako. Ako, ang pong Nazareno, binabasbasan ko kayo. Hindi. Nagdasal na kayo sa Diyos eh. Tinuruan na kayo manalangin at binasbasan na kayo. May pahintulot na kayo at unti-unti na kayo magkakaroon ng kaalaman sa panaginip at kusa na yun. At lahat ng nararamdaman nyo, i-report nyo yun sa akin para mapaliwanag ko na unti-unti. Hindi ko pwede sabihin ko sa inyo, oh, Ryan, Jonathan, Lee, ganito mararamdaman nyo. Hindi. Kailangan kusang loob nyo yung maramdaman. Paano nga lalakas ang spiritual nyo kung aasa kayo sa akin? I-report nyo para kayo reporter sa akin. Kung ano man nakuha nyo magandang view sa buong katawan nyo at presensya nyo, kusa yun. Mapapaliwanag ko sa inyo, ganito lumakas ng spiritual mo. Manatili ka. Ngayon magdarasal ako sa Diyos. Ano pa kailangan po nilang gawin? Yun po yung ibig ko sabihin. Mayroon po yun. Lahat yun. At kung sasabihin mong sasanib sa akin ng pong Nazareno at magsasalita na, lahat naman yung sasabihin ng Diyos eh. Kahit saan, maniwala kayo sa akin. Manatili kayo magtiwala sa akin. 100% yung lagi yung sasabihin. Kahit sino pang medium. At makontento kayo sa kapangyarihan. Ganun rin naman yun. Ang Diyos ay kakausapin kayo sa panaginip. Kahit binigyan niya akong karunungan na gusto niyo matuto, binasbasan ko kayo, ang Diyos pa rin ang mangunguna sa inyo. Siya pa rin ang magbibigay ng masapat na kapangyarihan sa inyo. Hindi tayo pwede magkakaperes ng kapangyarihan. O hindi niyo ako pwede agad laktawan. O gusto niyo gumaling pa kaysa sa akin. Kasi dadaan pa kayo sa pagsubok. Pwede niyo ako malaktawan sa kapangyarihan binigay sa Diyos kung magiging tapat kayo sa aking Ama. At balang araw, mas kakayahan, igitan niyo pa ang aking kakayahan o sa aking experience. Yung nagturo sa inyo. Pero, huwag mo siyang kakalimutan. Huwag mo siyang pwede maging mataas. Kung hindi dahil sa Kanya at pinili at binasbasan ka ng Diyos, hindi mo siya pwedeng i-bypass. Kaya malakas ka na sa Kanya, dapat manatili ka pa rin, maging totoo na pa rin ng Diyos. Ang Diyos pa rin ang nagbigay sa iyo. Pangalawa, yung manggagamot na nakilala mo, siya pa rin ang naggabay sa iyo para malaman mo lang magamit mo ang totoo mong kapangyarihan. Lahat ng kapangyarihan ng tao ay meron yun. May hangganan at may kakayahan. Ngayon, pag alam mo na at marunong ka na, nasa sayo na kung gusto mo magpaturo. Yun lang yun. At huwag kayong maniniwala doon sa may papasok ng mahal na ina, ganyan, yung mata nakaganyan, tapos nakatingin sa inyo. Hindi po yun. Alam mo, hindi mo na pwedeng ipitan yung mahal na ina. O kanyari, itong anak ko si Christopher Arturo Cruz. Rafael, halika rito, pumasok ka dyan sa anak ko.
dahil sinasaniban siya. O, Ella, Iya, tinatawag kita bilang anghel ng aking ama. Lika rito kayong mga anghel ko, mga kirubin. Pasukin niyo yung anak ko. Iipitan ko pa siya. Pasok! O, anong mensahe mo? Hindi pwede yun. Ang Diyos ang magmimensahe sa inyo. I-re-respond nyo sa utak namin mga manggagamot. Tapos sasabihin namin, hindi pa lang nyo napanaginipan nyo na parang totoo, sasabihin na namin sa inyo na ito ang mangyayari sa inyo. Tapos mangyayari sa inyo yun. O kaya naunahan nyo kami. Ganun po yun. Hindi po yung po pwede na ipitan mo. Templo nga siya ng Diyos, iipitan mo pa ng taliri. Yung kay ano man ipitin mo doon, bahala man o kano man bahala ka. Hindi ka pwedeng maniwala doon. Ang Diyos na kasi ganun ang ginawa sa akin ng Diyos. Kaya nga sinabi niya sa akin, maging mabusisi ka sa lahat ng oras. O, hindi lahat ng kaharap mo ay galing sa akin. Hindi lahat ng kaharap mo ay sila ay binasbasan ko. Makikita mo sa iyong puso kahit hindi mo makita ang kanilang mga mata. Mararamdaman mo kung nagmumula ito sa sobrang liwanag. At makikilala ka nila at makikilala mo sila. At pag gumagamit sila ng masama, hindi ka nila makikilala. Bagkus sila ay makikilala mo. Ganun po ang kapangyarihan sa kabutihan ng Diyos. Kaya nga, bakit mo paipitan? Templo na nga ng Diyos yun. Pwede mo sabihin, katulad ng anak ko yan. Kunyari, kung sinasaniban siya ng mahal na santo ninyo, kahit tayo lang, magsasalita yan. Kahit bata pa siya, yung anak ko, 10 years old, 12 years old lang yan. Hindi ko na siya tuturuan. Siya na yung santo ninyo, tuturuan ko pa siya. Titingin lang ako, tatabi lang ako. Magsasalita siya ng diretso-diretso. Pero pwede siya nakatingin lang ng diretsong ganyan. Hindi ko mapapamatay niya. Tapos pwedeng nakagana lang siya. Tapos yung kamay niya, makipapansin nyo, tinuturo kayo niya. Nakaganyan yung kamay niya. Yung santo ninyo, yung pong Nazareno, nagkaganon niya. Nakaganyan niya, tinuturo ka niya, nakaganyan. Tapos mag-ibang boses ng bata. Tapos yung bata, matutulog lang yan. Tapos hindi ang gigising. Kagana. Pero tulog yung bata, nagsasalita. Tulog lang siya. Ginamit lang siya yung medium ng Diyos. Kaya ang mahal na ina pa ang sumanib sa kanya. Nakagano lang. Tulog yan. Magsasalita yan ng tungkol sa pag-ibig ng Diyos. At tuturuan ka niyan. At sasabihin niya, pumunta ka doon sa simbahan. May makikita ka doon. Mangyayari yun. Totoo yun. Pero kung ipitan mo siya, tinatawag mo, kahit ito si Ella, tawagin ko to, at saka si Angel, papapasukin ko sa anak kong babae. O, anong mensahe? Galing sa langit. Di wala na akong tiwala sa sarili ko. Dahil inasahan ko ang aking anak. Hindi. Kaya nga gusto mo matuto. Dahil ikaw ang teacher nila. Yun kung ibig sabihin. Teacher ka nila. Kayo mga estudyante ko. Ganun po ang lahat sa paggagamot. Dahil po tayo ay malaban lang tayo di sa mundo, di ba po? Ako po, gusto ko po makakatulong sa kapwa ko kahit anumang mangyari sa akin, ng Panginoon Diyos ang bahala na sa akin. Hindi po ako matatakot kahit anong pumamatay dahil sa akin ng paggagamot tayo. Salamat po. Apo, andito to po ba ang manggagamot ay dapat ayuno tuwing mahal na araw, lalo na sila lumalakas na manggagamot at doon daw po sila kumukuha ng anting-anting tuwing alas 12 ng tanghali ng tuwing alas 12 ng tanghali ng Biyernes Santo. Depende lang po yon, Alicia. Tatapatin ko na po kayo. Kasi pag Biyernes Santo po, tumatanggap ako ng paggagamot kahit anong araw. Walang problema yon. Pero pag tumapat ng dasal ko, pasensya na. Hindi kita magagamot. Antayin mo kung matapos maggamot. Pero hindi po ako kumakain. Simula pagpasok pa lang ng Lunes Santo, hindi pa inabot ng Lunes Santo, hindi na po kumakain ng mga matatabang baboy pagkain. At pagdating ng Miyerkules Santo hanggang Huwebes hanggang Biyernes, hindi po kumakain, kundi tubig lang at tinapay. Yung tubig lang po, nilalagay ko lang sa altar yun at tinapay, konti lang po. Nag-aayuno po ako. Pwede po kayo maligo kung gusto nyo. Kung pagkatapos nyo magdasal ng mahal na araw, kung pagkabuhay ng Panginoon Kristo, magsimba muna kayo, tapos pwede po kayo maligo. Nasa sa inyo. Pwede po maligo yung manggagamot. Opo, lumalakas po talaga ng lakas ng kapangyarihan ng isang manggagamot pag siya po ay nag-aayuno ng mahal na araw. Yung anting-anting niya, yung kung ano mang anting-anting niya, lumalakas din po lahat yun. Kahit ano man, medalyon niya, etc. Lumalakas po yun.
dahil ang kanyang kaluluwa ay malinis po. Automatic po yun, nag-ayuno. Kasi pinapili ako ng Pong Nazareno eh. Ang pinili ko, simple lang. Manalangin na lang. Kasi hindi niya naman ako pinapili. Nakita ko kasi yung Pong Nazareno, nagkahatak-hatak po sila ng ganyan. Pag-ayuno rin po yung January 9. Ayoko po yun kasi lagi ko po nakikita, sinasakyan ka po ng mga tao. Pero masarap po yun, masarap. Pero para sa akin, hindi kaya, kasi payat ako dati bago ako natuto maggamot. Bagha, apakan lang ako dyan, magkadurog-durog ang buto ko. Yun lang nasa isip ko. Kaya sabi ko, manalangin na lang ako. Turuan nyo na lang ako anong dapat kong gawin. Yun, ayuno. Yun ang ginawa ko, pag-ayuno. 3 araw po ako hindi kumakain. Tubig at nag-ayuno po ako. Tapos, pinapaintulutan din ako ng Diyos na maligo ng dagat. Para po lahat ng sakit ng mga ginagamot ko ay manatili itong mawala sa dagat. At mananalangin ako sa ilalim ng tubig at lulubog ko para rin ako nagbabautismo. Ganun din po yun. Tama po yan po. Sinabi niyo sa akin, isang manggagamot ang hindi basta't basta nagiging isang manggagamot at hindi minamadali. Tama yun, Ryan. Hindi po talaga minamadali ang paggagamot. Pag nagmamadali ka, lalo po mapapahamak. Madali po pero kakayanin ko po ang lahat ng pagsubok kung sakaling makapunta po ako sa inyo. Walang problema, Richard. Magandang gabi, Candy. Meron po ako, Apo Andy. Sana po meron din po Apo Andy dito sa Cagayan de Oro. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dumating man ang panahon at makadahan kayo sa lugar namin sa Pampanga at kilala ko naman yung mga mukha nyo rito sa picture nyo, walang problema, babasbasan ko kayo. Tapos, manatili muna kayo magdasal. Kasi pag nabasbasan ka ng mga manggagamot na may liiti mong tinuruan ng Diyos, makakaramdam talaga kayo ng kakaiba. Makakaramdam kayo ng para kayong hindi nyo maintindihan yung dati nyong ginagawa. Nakakaramdam kayo ng kilabot na mayroon kayo nakakaramdam ng kunting takot o walang takot. Paglabanan nyo lang yun. Tatanong nyo sa akin, tatawagan nyo ako kung ano ibig sabihin nyo. Ngayon, antayin nyo ang respa ng Panginoon Kristo. Okay, magmadali sa sagot ko. Dahil iba-iba po ang technique nyo. Tatawag kayo sa akin. Tapos masasabi ko sa inyong lahat. Ganun lang po yun. Lumalakas din po ba yung mga yung masamang espiritu tuwing Biyernes Santo? Oo naman. Sabi ng aking anghel, ang mga masasamang espiritu ay lumalakas din sila. Kaya nga meron nga po mga isipin may medalyon. Bakit hindi sila tinatabla ng bala? May kalahati po doon yung masamang espiritu. Yun po yun. Kaya nga huwag mong susubukan ang Diyos mo. Sinabi rin ng Panginoon Kristo yun. Magandang gabi po. Kapanalig po. San Benito Guerrero. Mega shoutout sa iyo. Yan po yung ibig ko sabihin. Huwag ka lang magmadali sa paggagamot. Huwag lang po kayong mainit. Lahat po yan may bigay. Diba sinabi ko nga sa inyo, 2 beses ko na tinanggihan ang Pong Nazareno sa paggagamot kasi alam ko sa sarili ko ay isa lang akong driver ng tricycle at saka nag-jeep. Kaya paano ko magagawa at ang obligasyon ko? Sakripisyo, huminto ako sa pag-jeep. Sa jeep, sa Divisoria, katulad ni Nestor, alam niya ni Nestor yan, lang pala siya, taga Intramuros. Malaking kita sa jeep sa Divisoria. Everyday 1,000 hanggang 1,500. Sinakripisyo ko ang buhay ko sa paggagamot na hindi naman po ako naniningil. Minsan nga may nagsiservice lang ako eh. Gumaling na. Paano ko nasabi? Bibigyan ka lang ng 100. Mabuti sana kung yung kamay puro grasa o kaya puro mahaba. Maganda pa dito sa bahay ng kapatid ng asawa ko. May aircon pa, may kotse pa, may mga sasakyan pa. Gumaling naman kasi bakit mo nasabi? Umupa at nagbigay pa ng pasyente at napagaling daw niya ako. Hindi ako napagaling sa kanya ng Pong Nazareno. Isipin niyo po ba yun? O diba? So, guardians po ba kayo? Kargado po ba kayo? Oo, dati. Yung hindi pa ako manggagamot. But, si Colonel Elicer, ang may hawak sa amin. Ano ba yun?
Sa jeep yun, 2007. 2007, San Benito Guerrero. Sa Delpa, sa Pier. Liitin mo kaming guardian. Dati ang kinuha ko yun, agent, intelligent. May mga tsapa din kami yun. Kahit nga nahuhuli ako sa pagmamanoy, pakita ko lang yung ID namin. Hindi kami tinitikitan. Basta maganda pakikipsap lang. Dati yun, pero ngayon hindi na. Si Colonel Eliezer Bungabong ang may hawak sa amin. First lieutenant ang sa amin. Nagtatak niyan. Hindi pa ako nagagamit yun. Tagal na yan. Pero ngayon hindi na. Hindi na ako nagpupunta sa Campo Crame. Ito sa may Quezon City. Doon kami re-report. Yung parang, basta yun, nakalimutan ko na tawag doon. Basta magkikita-kita kayo ng mga kagrupo mo. Bobby. Mega shoutout po. Good evening po, Apo. Ande, paano po kung magsa-service kayo sa paggagamot ng sarili niyo po ba kayong sasakyan o magre-renta lang po kayo? Salamat po. Wala po akong sariling sasakyan. Mahirap nga lang po ako. Kung napapansin niyo magandang bahay na tinitirahan ko, bahay po to ng kapatid ng asawa ko. Binibenta nga po to eh. Doon kami titira doon sa bahay ng nanay niya. So, binibenta po to. Susunod na isang linggo yata, mapapunta ako sa Tarlac ba yun? Hindi. San Jose, Nueva Ecija. San Jose, Nueva Ecija yata yun. O Tarlac ang pupuntahan ko. Meron ako. Kukunin ako rito. Magagamot ako doon. Susunod na isang linggo. Bakit itong linggo? Magre-renta po kayo ba ng sasakyan? Magre-renta? Hindi po ako nagre-renta ng sasakyan. Kung hindi bagkos kayo magre-renta, kung gusto nyo kung kunin, parte ng Bulacan, mga ganyan, si-service nyo ko. At si-service nyo rin ako pa uwi. Kayo din ang kukuha magpapauwi sa akin. Hanggang hindi ako dumarating sa aking bahay, mananatili. Yun ang batas sa spiritual. Kailangan yung manggagamot, kahit sino manggagamot, ay sinervice mo, pali sa bahay nila, kailangan ligtas din siya makakauwi na maluwalhati sa kanyang tahanan na pinagkuhanan nyo upang manatili ang basbas ng Diyos sa pasyente niya. Pag nakauwi na po siya at nakatutok na, automatic gagaling ang lahat ng karamdaman ng pasyente. Parang ganun po yun. Gusto ko po sanang kayo makita ng personal ako, Andy. Kung matatapos lang pong pandemic, ito Cagayan de Oro. Walang problema po, Caballero. Maraming gusto makakita ko ng personal. Pero tayo po, Coronel Beteta naman po ako Coronel Beta. Narinig ko na po yan. Si Coronel Bebet. Basta sa amin ang umawak po sa amin si Colonel Eliezer Bungabong. Tapos sino ba yung nagtatak sa amin, yung head namin lagi. Basta First Lieutenant po siya. Master Sergeant First Lieutenant po siya. Kalimutan ko po eh. Pero nandiyan po yung ID ko pa. Pero luma na po yun. Matagal na 2017 pa. Isang taon mahigit ako doon, magdadalawang taon. Nakapasa rin ako sa training nila. Kunti na nga lang kami, lahat ng driver ng jeep. Kunti lang kami nakapasa. Kasama din po ako sa nakapasa. Sa pagjayaging sumakit nga yung binti ko doon. So kami nagtitraining sa Port Bonifacio. Ang sakit sa paa. Yung mga magiging Reserve Army. Ang sakit sa paa mag-jogging. Ganun po ba po, Andy? Salamat po sa informasyon nyo. Okay lang po yun. Maraming salamat. Kung may mga nagpapagamot po ng bulakan-bulakan lang dyan, mga tricycle nga lang po ginagamit nila. Minsan nga po may kaha, minsan po single. Malapit lang po ang bulakan-bulakan dito. Bulacan, basta lahat ang sakop ng Bulacan sa Pampanga. Diyan lang po yung magsosorkan sa may sa may Jed's, sa may Kalumpit. Kasi masarap maggamot sa mga malalayo. Marami rin nagpapagamot. Ganun lang po yun. Kaya nga yung iba, katulad niya ni Jonathan, gusto matuto. Yan, katulad ni Caballero, gusto niya ako makita. Marami rin pong gusto makakita sa akin. Sa Amerika, Canada, Japan. Marami pong gustong pumunta rito pagkatapos ng pandemic.
gusto po makita yung mukha kong pangit. Ewan ko bakit gusto nila akong makita. Ang dami-dami ng mga manggagamot na pinuntahan nila dati. Kasi nagtataka lang daw sila, Tagalog lang daw ako magsalita eh. Hindi po yung kasi sa sobrang tiwala ko lang taga sa Diyos. Ganun pong ginagawa ko sa inyo. Magtiwala lang kayo sa Diyos. Kaya nga paulit-ulit ko to sinasabi sa inyo eh. Ang mansehero ng Panginoon Kristo, ang kanyang instrumento. Siya rin ang magbabasbas sa inyo. Alalahanin niyo si Abraham at saka si Jose. Si Jose na lang ang ina ng ating asawa ni Maria. Di ba kinausap lang siya sa panaginip ng anghel ng Diyos? Ganon din po yung ginagawa sa akin ng Diyos. At pangalawa, isipin nyo na lang po si David. Pinakamagaling na mandirigma ng Diyos. Pero nagkasala siya, nakiapid po siya, di ba? Pero pinatawad siya ng Diyos. Ganon din po yun. Tandaan nyo po sinasabi ko sa inyo. Ganon din po. Papo po kayo po. Salamat po. Yung ama po yung pinakamagandang lalaki, si Angkarngel. Tandaan nyo po. Kaya hindi po ko basta-basta naniniwala, pasensya na po sa iba. Hindi po ako yun. At saka ang dami po talaga akong, sa dami po nagpapagamot dito, na nababasa ko po at nagpapagamot sa kapwa ko manggagamot. Hindi ko lang po alam kung bakit po nila sinasabi yung laging ganon. Yung dialogue na yun. Para sa akin, nasa kanila na po ang pasya kasi binigyan tayo ng bibig ng Diyos. At saka, paano nyo po masasabi na sinasapian ng tao? Yung iba po kasi yung emotional lang. Yung iba po siya talaga sobrang pag-iisip lang. Huwag po kayong mag-alala. Pag binigyan na kayo ng presensya ng Diyos ng liwanag, makikita nyo po yung kamukha mo po bro, Ogie si Alcacid. Hindi ko po yung kamukha, sikat po yun. Bro, may mga estudyante po ba kayong natinuruan po kayo mong gamot? Estudyante? Isa pa lang ang tinuturuan ko estudyante rito. Sa amin dito sa Pampanga, isang matandang babae mong hilot. Tapos yung tinuruan ko lang po siya mag-hilot. At saka ito sili. Wala po siya rito ngayon. Baka meron po siyang pinuntahan. Lagi po nanonood yun eh. Yan. Na meron po nagpapaturo po siya sa akin maggamot. Kaya nga sabi ko sa kanya, kailangan kitang mahawakan. Hindi pwedeng dito lang tayo mag-uusap sa personal account ko, sa messenger ko. Kailangan makausap din kita ng personal. Kasi medyo malayo nga lang sa yung bahay nito. Yung magtsatsaga ka, pupunta ka talaga. Sulit naman yung pamasahe mo kasi may sarili ka naman motor na maganda, makakabiyahe ka naman pag wala ng pandemic. Huwag ka lang magmadali, mag-aral ka lang. Yan po, pwede po yun. Salamat kung kamukha ko po yan ba. Sikat po yan sa Ogie. Magaling po kumanta yan. Kaso hindi po ako magaling kumanta. Yung asawa ko lang magaling kumanta po yan. Kaya kung sinasabi nyo maganda bahay ko, hindi po yan amin. Bahay po yan ng kapatid ng asawa ko. Hindi po namin to. Tinitira lang po namin yun. Nasa Amerika lang po siya. Wala po nagbabantay dito. Kaya dito kami nakatira. Bahay namin maliit lang. Yun, sa bahay na matanda. Kaso pag nabenta po ito, kasi may bahay na po silang nabili, yung pagbebentahan po ng bahay nito, ipapagawa po yung bahay na matanda kasi para po yun sa asawa ko. Binigay po yun sa kanya. Yung kalahati ng pagbebentahan nito, kung 2 milyon po to, 2.5 po to, 2.6. Yung 1 milyon po makukuha rito ay ipapagawa doon sa bahay ng nanay niya. Binibigay na po yun, pag-aari po ng asawa ko yun. Malapit lang po yun dito rin sa Pampanga. Santa Cruz, Lubao lang po yun. Baka doon na po ako maggamot kasi tapat ko ng eskwela yun. At marami pong tao doon sa Lubao, Santa Cruz. No, mapapasubo ako sa paggagamot. Kahit nga dito, araw-araw ako naggamot. Pasensya na ako kayo kung hindi ako nag-upload ng video ko. Kasi minsan, ayaw ko po yung nag-i-edit. Kung ayaw po magpakita ng mukha, yung kinakahiya, yung ginagawa ng Panginoon Kristo, gagaling po sila. 100%. Pero, po pwedeng bumalik ang sakit nila ng 1 taon, 2 taon, o 6 na buwan. Kasi kinakahiya nila yung ginagawa ng Panginoon Kristo sa kanila. Sa dami-dami na po nilang pinupunta ang ibang manggagamot, mga doktor, medisina. Tapos hindi po sila mapagaling ng mga medisina. Yung sa ibang manggagamot, napapagaling po sila, tapos bumabalik din. Kasi kinakahiya nila yung ginagawa ng Panginoon Kristo.
Sabi ko nga sa kanila, marami na kayo pinuntang manggagamot, bumabalik lang. Kasi kinakahiya nyo yung ginagawa ng Panginoon Kristo. Kaya huwag kayo mahiya. Dapat nga matuwa kayo dahil pinagaling kayo ng manggagamot yun. Tapos bumalik lang ulit yung sakit nyo. Tapos kinamantayan na kayo. Tapos hindi nyo pa siya nahayag. Dapat na may puntos kayo na maganda sa Panginoon Kristo. Pero masarap pa rin po talaga may video, alam nyo bakit. Kung ano man po mayroong mangyaring hindi maganda at sabihin niya sa'yo, at least may prueba ka. Pero yung iba kasi nagpapatakip ng mukha malikot, galaw ng galaw. Ikaw naman, habol ka naman ng habol doon sa kakakuha ng video, edit ka ng edit. Kaya minsan tinatamad na ako. Hindi ko na po siya kinukuha na ng video. Pagtsatsaga pa ako mag-edit sa kanya, mapapagod lang ako. Minsan nag-edit lang ako pag nagtatrabaho po talaga sa pag mga agent po, yung mga ganyan, mga confidential na mukha, hindi po talaga pwede makita. Yan, humingi po ko ng permission yun kung bakit sila minsan. O minsan yung batang-bata talaga mukha. Kaya minsan, nakita nyo po yung ginamot ng Pong Nazareno. Yung tatay, ang ginamit kong medium. Ang anak niya ay 4 years old lang. 4 years old lang. Sobrang init po ng katawan niya. Kahit pag na po siya sa medisina, hindi pa bumababa. Pero wala po siyang ubo. Kasi galing naman po siya sa hospital. Ngayon pala natamaan ng mga duwending itim at pula, nakita ko sa loob ng katawan niya. Ang ginawa ko, hindi mo naman matimpla yung bata kasi nakayuko. Hindi mo naman mautusan na pikit yung mata niya. Hindi ko naman siya pwede i-rectize sa tawas. Ang ginawa ko, yung tatay niya, para maranasan naman niya yung nararamdaman ng anak niya, pinaramdam ng Panginoon Kristo na ganun katindi ang sakit ng kaloob ng katawan ng anak niya. Pinagdikit ko lang po yung kamay niya, hawakan mo lang, at nilagyan ko lang ng rosaryo. Pinasip-sip ko lahat yung sakit ng anak niya doon sa tatay niya, doon lang sa balat para madali ko tanggalin. Kita mo po yung anak niya, diba sinabi ko doon sa video. Alam ko naman na hindi nakakalakad yon, para lang marinig nyo ng nanonood sa akin. Hindi po ba talaga nakakalakad yan? Alam ko naman po yun. Dahil binibitbit lang nila yon. Hindi mo nga mababayan, iyak ng iyak, masakit daw tuhod niya. Tapos mabigat daw dito niya para daw may tumutusok. Kasi yung batang yon, pangit kasi ilagay sa title. Kasi bata, guardian angel pa rin yun. Hindi ko mailagay yung gusto ko ilagay, kaso baka pagalitan ako ng Diyos, nag-iisip din ako. Pero yung katotohanan po yun, kaya po nabigyan ng pinsala yung batang yun, patawad po ama. Kasi mahaba yung sasabihin ko Yung batang yun, yung tatay niya nag-ayos ng mga bato doon sa gilid ng bahay nila. Yung ginawa ng bata ng anak niya, siyempre bata yung makulit at hindi natin magagawa kasi ganun talaga mga 4 years old talagang panahon nilang minsan nasa tempo silang babait, minsan pilyo sila. Kinuha lahat yung bato ng bato sa mga bahay, sa mga puno-puno nila. Nabato niya po yung elementong yung duwending itim at saka duwending pula. Kaya binigyan siya ng sakit dito sa bahay, balikat niya at saka dito po sa tuhod niya. Kaya hindi po siya nakakalakad. Kaya alam ko pong hindi siya nakakalakad, pero sinabi ko lang doon sa video para maintindihan nyo. Hindi po ba talaga siya nakakalakad? Hindi. Yun naman talaga, alam ko naman, nakita ko naman po talaga yun. Posible hindi mo makita yun, ginagamot ko po yun. Tapos yung tatay niya, lahat ng sakit po ng anak niya, pinasipsip ko lang doon sa taob ng katawan ng tatay niya. Kasi hindi ko nga po pwede siyang lagyan ng papel. Lalong iiyak yun, masama na nga pakiramdam. Gusto ko siyang hilutin, kasi hindi ubra. Gusto ko siyang tawasin, hindi rin ubra. Kasi marami na nga nagtawa sa kanya. Ginawa ko, ginamit ko medium ang tatay niya. Kaya pinalinis ko lang yung sakit para hindi manatili doon sa tatay. Pwede po gawin niyo ng mga manggagamot. Yung po ay linis sa spiritual, sisip-sipin, parang vacuum ang katawan niya. Dati hindi ko po alam yon. Tinuro lang ng Diyos yun sa panaginip sa akin. Pag hindi kakayanin. Pero mas maganda, epektibo po yun. Kaysa gagamit po kami ng isang medium at yung pasyente ko ay nasa malayo, papapasokin dito at kukunin yung sakit. Hindi po yun 100% nagagaling ng tao. Mga 25 hanggang 30% lang po makukuha doon. Dapat nadidikit po yung pasyente doon sa may totong may sakit. Kahit hawakan lang po yung kamay niya, kahit dulo lang daliri. Kaya pinakita ko po sa tatay niya, bitawan mo yung anak mo pero huwag kang didilat. Walang bisa yung papel, di ba? Hindi siya nasasaktan. Idikit mo ulit yung kamay mo doon sa anak mo. Pero huwag kang didilat. Magkakaroon ng bisa yan. Yun. Nagulat siya. Nagtaka siya. Yung papel nagkakaroon ng bisa. Kaya yun po ang sinasabi ko. Kaya pwede pong gawin technique yun. Kahit alam ko pong hindi nakakalakad yung bata, sinabi ko lang sa video yun. Alam ko naman po yun. Pa-shoutout po. Watching from Binyang Laguna. Mega shoutout sa iyo, Jake.
Casates Vlogs. Kuya Aaron. Hello po Kuya Andy. Kamusta rin? God bless. Aaron. Yan, magpagpalang gabi po Kuya Andy at sa lahat po nanonood. Yan, Sili. Nag-aaral din yan. Sili. Yan, sinasabi ko sa inyo. Nandiyan na siya. Mega shoutout yan. Taga Tugigaraw. At saka si Raya. Taga Pangasinan. Yan. Si Jonathan. Tsaka si Richard yan. Yan. Kung tuturuan ko kayo maggamot dahil napakalayo ng bayan nyo sa amin, talagang yung pasyente hindi kakayanin, pwede ko gawin yan pag pumunta kayo sa amin. Pero kung babasbasan ko lang kayo ng ganun katulad ng napapanood nyo, tapos pwede na kayo maggamot, hindi po pwede yun. Huwag kayo mainip. Kailangan ko pa kayo insensuan. Tapos, nasa sa inyo na yun kung papakainin nyo ako. Joke ko lang yun. Nasa inyo, kung bumisita kayo sa amin. Yun. Dadasalan kayo. Insinso, alam naman pagkadating nyo rito, makuha ko agad ng kalahating oras yun. Hindi ha? Mabusisi yun. Paghahawakin pa kayo ng kamay, manunumpa kayo sa Diyos. Para kayong, ano ba tag nito? Para kayong manunumpa sa ikaw ay isang mayor na sumusumpa ka sa ganyan. Manatili na ang kapayapaan ng Diyos sa iyo. Ganun po yun. Tapos pagdadasalin po kayo, layo naman po ako Andy, Mindanao po ako. Yun nga po. Pero kung may makilala ka dyan manggagamot, Jonathan, wala namang problema. Kung mayroong talagang magtuturo sa'yo, marami naman manggagamot sa buong mundo. Hindi lang naman, marami pa talaga. Huwag ka lang mainip, magdasal ka lang magdasal. Malay mo sa panalangin mo, kung sa itong darating. Totoo po ba ang third eye? Ng tanong lang po. Totoo po ang third eye. Third eye, dalawang klase. Dalawang mata ng third eye. May third eye na may mata sa noo. Yun ay sa demonyo. Ganun po ba yun? Salamat po. Ganun po yun, Richard. Kung malapit lang kayo, walang problema. Kung malayo po kayo, maghanap po kayo magagamot na ano. At kailangan nyo po magdasal, manalangin. Kaya nga sinabi sa inyo, ako nga 1 taon at 6 na buwan pinagdasal. At inip na ako. Sabi pa, hindi pa kakayanin. So, sayang nga